Praise the Lord, everybody. Pagsik pa. Yung mga ladies ni, why kita rason mag-hallelujah kay Pipigit ka marvelous pagka-wonderful sang bless kapag duwaw sa Diyos sila sa patagto. May mga palananawang kinatag sa Diyos sa sila permitting God came down really. Sa kadamot sila, diri si Sir Gina na nagpati isang heavenly choir. Dito yung mga kadamot sila nag-testify during their worship ng heavenly choir na batian, nakatahong ng melody. Mga kanta tadi sa gwapo na po sa langit. Ay grabe, pagkita mga kanta dito mga tuna. Sabi nga worship dito mga tuna. So we really love Lord today. God is so good. God is giving us victory, strength, life, bulig, what's more? Money. You know, katagistan money? Yes! Iba nung sa bata? Naway ni watot ko rin. Sure, financial blessing is but the less of what can give to you. Kaya wala lang sa kwarta, that's not big sa Diyos matulan, financial blessing. Kundi luwas sa financial blessing, mas damo magig, mas dagko mga aturan nga pinapromise ka provide sa Diyos sa aton mga aturan. So, kung na ma-release sa inyo, dumdugon niya sa Biblia, matunan na kapadira, may 30 kapilo nga reward ang Diyos, may 60 kapilo nga reward ang Diyos, may 90-fold nga reward ang Diyos, may 100-fold matunan, 100 kapilo nga reward ang Diyos mga kauturan. Maling kingdom sa Diyos ang church, hindi imol mga kauturan ng institusyon. This is the biggest and this is the greatest. And this is the richest akong pinakamagaranong institusyon o institusyon ng balang mga kauturan. Bagod siya Diyos, mga kauturan nga nagpanag-iya sa kingdom niya, mga kauturan. So, kabay pa mag-grow up ang kada isa, magatubo ka mo sa grasya kag sa kagamahanan sa Diyos sa katingala kung nagatubo ka mo sa pag-intindi sa pulong niya, mga kauturan. Right? Kung wala bata, isang may bata sa milyonaryo, kayo ay isa kayong chinde, kontento lang sa tagaan $1. Eh? Bata 1-year-old, 3-year-old, 2-year-old. Kasi kayong chinde, na anong gina-imply nga ang tataya millionaire or billionaire. Mangayo na sa iyo, $1 reali, pay na nasa, $5, lipay na nasa. Kaya he has no sense yet kung anong ginagawa kang billionaire. Kumaro na. Diba? O when he grows up, hindi na sa kontento sa $5. Kaya may sense na sa hindi na sa butsilingon sa ng taong billionaire. Mga patura. Minsan nga $5, ito mga sa mga autoran sports ka. Ako kita sila kikintindi na. Kamu, ang tumulo, kung baby pa pamunaw na pag-intindi, God doesn't mean much to you. Kagang kabanggaran sa nga blessing, grasya, kaayo, maturan, hindi pa na maturan meaningful din sa imo kaayo. Kaya ang imong pagpag-intindi, maturan, nabaw, kagka-jutay, kagka-baby pa. Pero as you grow, nag-mature ka, maturan sa mga tumulo pagtao sa Diyos, grabe. Hindi ka na kontinto, maturan sa bugas at sadaan lang, kaya na-supply sa Diyos. Kagabuhin mo. Kung money, maturan nga nag-supply ang Diyos sa imo. You ask for more, kay balaan mo nga ang Diyos mo kapabol. Your Father, that God is your Father, maturan. That is a very intimate, mga kauturan nga relationship. Kaya kung tawag ito nga Diyos, mabatsaw kayo nakatahap kadlok saya, kay kabasi ka terrible sa iya, maturan. Kabasi kung maakig sa kaglamtikan, na kita maturan. As God, the omnipotent, madlokan pata sa iya, matapas siya, maturan. Apang ang Diyos i-describe niya kubuling as a father, maturan. So that is a very intimate, maturan. Tanan kita may father gid, maturan. Balang to relationship, ang unod sa relationship, ang mga konotasyon sa word, ang affections, ang concern, ang feeling, ang thought, maturan. May intindihan nato ang mga maturan. Kung kamo may kumpiyansa, normal lang inyo, maturan, kuhan, pangabuhi, inyo family normal, no? Normal sa tatay mo, sa nanay mo. Ikaw nga bata, normal po.
Normal pagkabuhi. Maintindihan mong feelings mga turan. Kung ano maintindihan mo nila, mas dako pag inasa sa Diyos mga turan. Pero marang tuyo ka main sa Diyos kung present ka kabiling ng Diyos sa Father para di ka pagkalapit sa iya mga turan. Isa ka Father, iya bata, nagayap-ayap kapag sa iya na niyan, ginan siya mga turan. Mo dyan nga, nagayap-ayap pa. Ano yan, so, si Father, gaya-payap ka mo kasimbahan, ay malipay man yung may sila nga babaw. Gaya-payap ka mo dayaw, worship ka mo yun, kanta, gaya-payap ka mo namian, ginang-ginang. Gaya-payap ka mo makato sa altar, di mo kahara. Hindi pa ba inahawa rin yung simbahan mo. That really pleases God. Would you clap your hands to God? Really, he is your Father. Very familiar. Praise God. Alright, this morning, nag-ayo ko nga way anay testimony. Kaya mag-testimony ganito, way man si Matindo. Kaya katurisus at silo na tiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, lapit na lamang. Way pa si Matindo. May kansilo na nagkaroon. No, may lecture ko pangatan ko sa inyo mga topic ligat 2 Sundays ago. Why kita kada yung lecture, ang silay behind ng silay mga 3 kabensahi, mga kauturan. So makakatsapta, kaya sa kapuling, na pang-ano ko na, so behind kayo sa topic. So kamay pa, mati ka mo mayo, hangpon niyo mayo. Ining mga ginatudok maintindihan pag ma-apply mo sa kabuhay nyo, amo ning inalauman nyo. Maintindihan nyo, maintindihan yung Ginoo. Patakaran, maintindihan nyo, machan masundo nyo, apply nyo, practice nyo matulan. Amo ni nga mag-bless ka mo, mag-ausuwag, mag-itako mo sa pagkalagdan sa Diyos. Matulan. Kung tayo konsepto nyo, balali ka mo magkontento, mo na lang nga, year in, year out, mo na gitlang na matulan. Mas dag kung marumutang sa Diyos, matulan. Right? So, andun sa lang yung mga announcement kita. Now, ma-start na kita sa kapag kisami. Makita ko volunteer yung people nga libre, makakasali na sa tela. Buwas. Sino ang volunteer yung people? 1? 2? Sino ka? Dwapla? O, Brother Nelson? Sino rin isa na? Nasa ba na? Ay, okay. 4? Mayroon ba? Diyan, free pa na 5. Nakasunod niya sa libyuhan. Kaya ma-start na. Inyong mga amot, pasunod yun ha? Para siguran ka na dahil, dasigay. Walang kang lakat sa tiyong grabe, dasig na. Dasig na, bisan sa sipab, sa nalang bagay, ang musipangay. Dasig na. Kung ikaw, di puro pala sa lakyan sa Manila, mapadulog kaya. Yan, madulog yan. Malakad siya sa lakyan, hindi na kailangan mahaadjip, kaibul ka. Ay bol ka dagat kagad matakboy mo naglakat simbahan mo medyo tuloy na wala isa kung palapsin ka backward behind ka mahulat-hulat ka lutan nyo ko kay gawar mo po hindi na simbahan ka taruti na wala ay bol ka na lang dagat ko magsulot may grasya ba ang Diyos para ka ipanapon nyo lang okay. Ang inyong mga amot, no, pasulod yung kay Badipel, kung sa akon, may envelope tira, sunod sa envelope, gusto ang ngalanan niyo mga tura. Para anytime, pasulod nyo lang, para magamit. Kailangan kita mga 150,000, kaya nga itong trust na idugangan pa rin sa mga support para magbakod. Kaya para hindi mag-blow kung ano, buildingan pa na mga support. Kaya pag-ubrara mo nanay na, pwede mo niyok sila nag-adrogen, ang budget sa doon, limited ka. Pag-statsin ka na ng kwarta, 32,000 ng raturan. Kinsimero sa building permit, kinsimero mo naging start dari ng raturan. So kaya, wag para matipunan ng kanay. So karon maturan, we are well off nga makapansin. So
So, ipasunod nyo lang, anytime. Ay, di ka ba, di ba? Sa akong solusyon kilo, putang manyaman, yung nga lang. Kaya gina-record. Ibig sa tanan nga nagkaminsay, i-require ko na lang para giya sa inyo. Please, sa tanan nga nagkaminsay, mga yang nga nagkaminsay sa buong, start na kumuha sa storytelling. Old Testament, sa tagaan yung moral lesson, spiritual lesson. As you, kung naging nyo mag-narrate istorya, hindi mo na boring nga, hindi exaggeration. I-narrate so namin lang storytelling. So, tayo sa din nila nga party, kung din nila may moral lesson, pag may spiritual lesson. Kaya mo ginasang sakto nga sakto sa minsayay. Para hindi ko mo mag-rumble, hindi ko mo mag-kuhan. Kaya inyo minsayay kalabanan, mga sa isaring admonition, kag exhortation na actually wala sa scriptural. Kaya ka mag-uso isa. Biblical kag scriptural nga kontinido sa ginabasa ninyo. Basa ka mo verse, layo ang inyo layo inyo yung mga emphasis. Dapat kung anong ibasa mo, usuyan mo ko. Expository. Kung anong unod, kontinido sa nagibasa nyo, i-expose. Muna sa mensahe. Ang storytelling, magtutulog sa inyo, mag-train sa inyo mind ang organisasyon, isang presentasyon. Kag ang sequence, ang kuwan. Kung masundan na lang kamo sa inyo sa magduga na giga mo, hindi na saktong-sakto sa inyo organisasyon. So start ka mo sa storytelling, tiga ka mo na. Then the next, parables, tiga yung meaning, magpot mo sa kung ano meaning dira. Después, maturan, epistles. Kita ka mo epistles, kada verse mo sa inyo, kung ano mo chilingon siya nasa ka. Kaya ang ginatawag nga ministering, basa mo verse, ihatag mong sense sa nimanya. And you give the sense sa sinang ginbasa rin mo. Eksakto ginagsa. Ang storytelling, ma-train ng mind mo sa organisasyon. Sa one sequence, sa presentasyon. Hindi kay sa rumble-rumble, hindi cohesive, hindi coherent nga. So, I don't want you magdugay ko mo, hindi na mo mag-improve. Kaya structure hindi mo maturan. So please, you follow, you obey. Okay, you learn how to tell a story. See Jesus, he never preached without telling a story. You always start the story, doon i-relate na ng spiritual application. So ang story, organized na sa nga pangunauna. Ang presentasyon, eksakto na. Kagdason, may makuha ng tao nga kahampanan kagdason. So, please follow me, you consult me, o kung sinundan inyong mangkutan mo. So if you do it, after some time, eksakto ang lakat sa inyong organisasyon, sa inyong thought. So the son matunan, son basagi ka mo Bible, lodlaw. Kaya hindi ko mo mag-cram. Bali, at lado, basagi ko mo na. Kung di na ginhatag siguro, ilistan mo na mga thought mo na. Paano mag-minister na ka mo, ang Holy Ghost, ikuha niya na ang mga nabasahan ninyo. Hindi ko mo mag-mensahe nga, tatlo na apat na nakado-mensahe ka mo, pamanaw na, karamak ka na, yawan ka na, sala ka na, pinita ko na ang team mo, na ang topic ko mo. Uwimukan mo, basta ka minister ka, regular na, basa, doon lang. Support lang, support. So, naging mabulig sila. Okay? Okay, clap your hands, Lord. Atong topic sila agad, i-title nga Signs, Miracles, kag Mighty Works, mga connected ini sila sa Kingdom Principles kag Christian Duties. Matiin nyo kimayo ha, kaya kung masunod nyo ni mga katuran, in fact, duty ninyo ini, naton ini, Christian duty. Kag dason, subong mga anak na sa Diyos, may mga duties kita. Hindi lang kita kahimo lang sing pareho lang isang una nga laki sa layaw kita. Bali may duty kita. Agdason, subo nga Christian. Hindi kaya ang tao, Kristiyana, pag gusto lang gid saya mga turan. Layaw lang gid sa kalibutan, yapon kagkuhan. Sa kalye, mga turan. Hindi mo ng Christianity. False na Christianity. Amo nang natawahan ka, kag amo nang itakan ta. Nagdamat at test kamaturan, mga turan. So Lord, so akong duty, kag accountability, matudloan ka mo sa mga duty, sa isa ka, tao nga, nag-inanak sa Diyos, Christian. Dason, sa pagkidiri, ang church, kingdom sa Diyos. Amen.
ang church hindi ang isa ka reliyon. Ang ibang guro ang wise kamaturan, another religion, another siktalan, another denomination lang. Ikaw naman ang konsepto ta, ng simbahan, ng kamaturan, ang mga na, masala nila. Kaya mag-afekta na sa inyo pagkamod sa ginagawa ng simbahan. Maulputo nyo lang kung saan ulang sa luyag ninyo. Pero ang kamaturan, ang church na nakatudlo sa kamaturan, it is a kingdom of God, kamaturan. Pero hindi kita na-orient mayo nga sa church, sa kingdom nga ginatawag, nga ubra, plano sa Diyos sa kalibutan, kingdom. Ang atong concern niya, maluwas lang kita. Bali, personal, pag particular ka lang concern, maluwas lang kita ya. Kita yung tuyo na maluwas lang, dito ma-7 years separation, pag hindi tayo maturan, may impierno pinakadlaw. Pero ang Diyos yan, ang iya pagkarin ni Jesus niya, He made a kingdom, mga ito. Nag-put up siya kingdom, spiritual na kingdom. Kaya ang kalibutan, kingdom ni Satan, mga turen. Sa tunga sa kingdom, sa kalibutan, ngayon ni Satan, si Jesus nag-put up sa kingdom niya. Bali, invasion, nag-invade ang langit para i-reclaim ang kalibutan nga iya, nga daan, abang ginagaw ni Satan. Correct? Ang kalibutan ginagaw ni Satan, siya dahil kasi ba ginagaw ni Satan, mga pag ang gintugas ng Diyos ng katawan, iya katawan, ginagaw ni Satan nga ng katawan niya. Naturan, taga mo nag-aalagad, kagasunod sa iya. Ang original na tao sa Diyos ng katawan, gitugay para sa iya. Mag-alagad siya, magadamo sa kalibutan. Kag ang kalibutan, puro sa mga tao nga nag-aalagad, kilala sa Diyos, hindi pa na dayon. Hindi ginagaw ni Satan ng mga tao. Balo ka si Satan, waya si gituga diriya. Wala ya. Tama? Ang Diyos siya ang tagias ng tanan niya. Basta hindi mo kalaka, lawas mo na, ginawa mo na, tubig. Ano yung gawin? Ang Diyos siya ang tagiya ya. Si Satan niya nangagaw lang. Kita kung squatter kita sa kinistaran ka, si Satan mas squatter pa gin. Naaway sa diya, di, napanakyan na lang utang di. Ang mga katingalaan sa nature, obra sa Diyos sa kalibutan na, ginapang sakyan niya, kagbutangan nga meriit, nga lugar. Para nga ang tao kung maglabay ka, halita niya, kasi mahalat mo simba siya. Na, siti ka balukas na. Pamukos na. Sa mo irit nga lugar. Tabi-tabi. Gasimbak sila sa ila, kagakuan sa ila paggoberno, mo nang gusto nila. Kaya mga katingalaan sa nature dire, ginapangsakyan, squatan sa Satan. Ay kalibutan, aras sa dominion niya. Ang tao, aras sa dominion niya. Asa ikaw ganya, aras sa dominion ni Satan. Kung wala ka pa na born again, kag wala ka pa nakuan sa Diyos, nagdiso na convert sa Diyos, aras sa dominion niya. Kaya maayo man matsyag ko, kaya ginalingaw ya ka lang anay mo. Why pa niya, pinakadya, pakita ng bangkil niya si mo. Unang kalibutan, gasmile sa tao subong para ma-track, madala. The day will come, Satan is going to Antichrist. Agwayang bangkil. Kita mo, kapintas ni Satan. Now, diri sa Ginoo yan, makita nyo, amo gina siya. Masayra nyo, amo gina siya. Ang experience siya, babato, amo gina siya. Gigi siya, amo gina siya. Why siya, di po. Alright, now, mag-present ko sa inyo, matindog ito sa pangamuyan sa siling lecture. Heavenly Father, sa luwad sa mga kagano ng piso ito, na magawag siya ng mga natin, acknowledge sa siling lecture, ay importante sa mga tulong, sindihan na yung kingdom principles, para sa mga Christian duties, na mga imuutsimod sa ila, mga imo provisions, kung saan mo, mga matulog sa ila, ma-release para sa ila, mga nahapis sila, tapos suwag sila, mag-shine, mag-bloom sila para sa kaniyangan, kasi kanina testimony ng mag-shine, kasi sila, makatawan sila, kasi ang tao, mag-trap, sa pagalag, mas kingdom, mag-mo kanina akong tao sa gobyerno natin. So, may kaso today, uligin, tanan, aral diri, marami ang aral diri, kung ikaw mag-bless, open understanding nila. Kau ginamagibok katirahan sa church, sila malibot ng panahon, last days. God, we so pray, desire, may ikaw mag-move sa sinig ng mga tagaan, kuna, pagi mga ganatulong, kagamanan, manifest sa pagi sa amon, pagi sa kabuhin, sa panibalay, anak pag mga tao magkalaluwas ng kadagat sa mga tulad. We ask in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, pray. Okay, you may be seated.
Okay? Sa ako maparealize na lang. Teka, doon ka akong problema. Tanan kita daw may amo ng pagbalibog, mga kamakonsyan kita nga sa pag-alalad sa Diyos. Kaya sa kabuhin na ako, may nigalabot din pag may mga kinanglanon mo, nga labaw si kasarangta. Ang guaya, pangita kita sa Diyos, iya supernatural na power, dapat mag-intervene. Diba? Sa inyong personal kabuhi, panimalay nyo, may mga problema ka mo, may mga kinanglanon sa work, sa church, dami mga kinanglanon, mga turat, mga simbahan ng patitugon, mga kalag na magkalalawas, inahimo tayo labing masarangan, grabe, yawan ka, mga turat. Apang ko ng gahong sa Diyos mo, ay grabe, kasweeping, sa obra, mga turat. Kung sa atuloy kasarang, grabe, yawan ka. Nakikita lang na kasarang ka, gamay ka, limited ka, ayaw, mga turat. So kaya nagadangog kita sa Diyos, na ang Diyos mag-move para sa aton, kag ang Diyos moturan, magapanghikot para sa aton. Kagyan ang church moturan, mangin sweeping, mangin victory, sa inyo kabuhi, victory ka mo, hindi na ako mag-struggle mga turan, hindi na ako defeated, hindi na ako cold, kundi mga vibrant, kag mga vigorous kung mga tao sa Diyos. Kagyan Diyos nag-shine sa kabuhin nyo, power, gifting sa Holy Ghost, kag ang gloria sa Diyos nag-manifest sa kabuhin nyo, ang life nyo, gaalawas, joy nyo, gaalawas, turan, kag ang tao ng church, maging irresistible ang church mo, turan. Ikaw, maging irresistible, mga kauturan. Ang imong kabuhi, captive, imong kabuhi, ka-illustrious, mga kauturan. Subong ikaw tao sa Diyos, hindi kayo nag-iraw ng klase sa tumulo o nag-kipaw-kipaw, mga turan. Kung tawag kita ni Jesus, may sugat kita, parang abing pulo sa sugat, kung ka-iraw, mga turan. Nag-kipaw-kipaw, mga kauturan. Kung yung sugat ng gwapo ng kabanaag na sugat pala mga autora. Hindi kay king-king na nag-iraw-iraw laban aso sa sasanag mga autora. Kung sugat na naman lang kita mga autora, damo makakita. Tao makakita sa naglipay mga autora. Praise God. So gusto kita magwa sa muna, kailangan move sa Diyos mga autora. Mga financial na kinanglanon sa kabuhin nyo, sa turan Diyos ng gitma ko, iya mga saad, mga gitma provide sila mga katuran. Plus may mga tumuluong, mga balati anon, may mga kidney na disease, may iba mga tao, mga cancer, iba ng mga balatian, kadalo may atay, may kung na lang, mga sitwasyon sa church, di sa ano mong pangamuyo, mga katuran, President di ba dala, di ba kawan ka book up, dala mong katuran. But with God's intervention, mga katuran, supernatural nga mga butang nga ginahimo sa Dios, grabing victory sa church, dubli nga victory sa church, natural after all ginsaad sa Dios, natural ang ambag sa Bible, matun ni Jesus, signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils, in my name they shall speak with new tongues, you're speaking tongues, and then nga kung makainom, kung makalilo nga butang, di makahalit sa inyo, and they shall lay hands on the sick, and they shall recover. Grabe nga provision sa Ginoo sa church. They that believe kag obey sa gospel, signs shall follow them. Why kinahanglan maging bantog ka nga evangelist kalibutan sa stage maturan? Para no, hindi na right maturan. That is sensationalizing, commercializing the miracles of God. Kung yung believers, ikaw, kada isa sa inyo, mga kauturan, may potensyal nga ang gahong kagkatingalaan sa Diyos mag-aupod sa inyo, mga turan. Nga sa pagtuo, hindi ka mo magpasupil, nga mo na lang na, nalambutan nyo, mga kauturan. Hindi ka mo magpasupil, nga mo na lang na, nga kagapong ka-receive Holy Ghost, like ka-speak other tongues, mga turan. Nga hindi ka katabog yawa, mga kauturan. Hindi ka kaayos sa mga masakiton, by laying on your hands, mga kauturan. Hindi ka magpasupil, mga kauturan. Kaya nga, ginsada sa Diyos. Kag ang Diyos nga nagasaad, way sa tuyo, maturan nga dingot sa mga tao nga ginsaaran nga. We cannot imagine sa perfection sa Diyos nga siya mahambal, masaad sa tapos siya na kung taong panatin siya, iya man ang galing taguon sa likod niya. Kaya way sa tuyo, galing nga sincero nga yatig sa tao. Kag ang Diyos kung sincerity, hindi mo siya ma-question. Correct? Because God is perfect, mga kaugunan. Sa atong bahin, God is pleased by faith. Tinamay mo kita ng spirito, mag-heart. Hindi kita magpasupir, nga mo na lang na maturan.
kapit ka imol, kakakubos na nalabutan mo sa pagtungo. Remember, you belong, this America, you belong to the kingdom of God, mga katuran. America is an empire. The greatest empire there is now, the only superpower, very wealthy, very rich, and yet the nation and the city to which you belong is more illustrious. Manggarano. Hindi si Trump, si Jesus Christ at kunhari, very illustrious king, the King of Kings and the Lord of Lords. He is very wealthy. Balik ka mo, saan nyo itong Bible? Tag sa ginahamba ni Jesus nila, tuod nga, mga turan, kay pulong sa Diyos, mga turan, absolute na truth, mga turan. Ang mga medical, ang mga information, they are only facts, mga turan. Ang mga information, mga turan, sa science, they are but only facts. Facts can change, mga turan. It's true today, apang dasun nga panahon di natuod, mga kauturan. Kaya nag-evolve ang knowledge sa kalibutan, mga turan. But the Word of God is true, absolutely, hindi relative, mga kauturan. Praise God, ang pag-insister, kagilang natuod na, mga turan, ang pagkayo, kagilang sa Diyos, God, your Word is true. Ay sa katao na ngamuyo sa Lord, perform thy truth unto your people. Kaya nga, grabing lingwahe mga kalisa sa Diyos. The Lord shall perform the truth upon His people. In other words, ang mga saad dyan, truth. Why siya nagsiling, the Lord shall perform His promises, and the Lord shall perform the truth sa iya katawan. The Lord promises siya tuod, maturan. Grabe nga art, maturan. Sa ang kaalap, gina-employ sa mga Diyos sa pagtandog lagit sa Diyos, mga maturan. Praise galing Diyos sila, apang karong panaway na pinilian mga kauturan. Kay Gentiles, kagkuhan yung palapit sa Diyos, mga tutungan kay Christ Jesus, mga kauturan. Lapit sila, kita lapit man, mga kauturan. Sila tao sa Diyos, kita katawan mo sa Diyos, mga kauturan. Praise God, sila maturan na kuhan ng chosen people, kita elected man, mga kauturan. They are God's ministers, we are God's ministers, also mga kauturan. Sila servant sa Diyos, we are the bride. Lalo pa nga pa-assure mo para magmalinaw at okay, you love Lord today? Yes! Ready? Yes! Huwag ka namin batiyan, basta balan mga kayo sa Ginoo. Basta kung tulumano na ganit lagi naman. Kabalo katag sa kapulong nga kinatuman, galapit ka mo sa Diyos. Yes! Kapag sa kasubo ya, na-teaching ya, kaginambal nga kinatuman mo, galapit ka sa Diyos. Kung why ka tinamanan sa samba ni Jesus, pati siya mo lang sa Diyos. Ipapati ka lang ya, Christian kaya. Pwede ka na Christian na. Ipapati ka lang ang ato nga lang pag-intindi sa Christian din, hindi muros mo. Di ba, binunyakan? Di ba na? Magsirigan yung Christian, hindi muros. Kaya nga panahon sa atong binunyagan. Why na sa Biblia yan? Ang Christian niya, anak sa Diyos. Intil sinner, ginubugasan ka gilimpiyuan sa Diyos. Gin-convert, mga turan. Ginbago yan, guwak silo. Kagyan, mga turan, ginbutang sa balaya. Tagagwak kita sa una, ilahas kita. Ginpandakop ka sa Ginoo. Gin-aristar sa Holy Ghost, ginbutang sa church. Kaya patahong kita, tinuan patahong kita. Karakter na patahong sa Diyos. Sa una, palakusungod kita kagwan. Mga kwan kita, karoon pala smile. Yes! Bot lang si iba. Kaya parang siling na-convert na, pero grabe. Tapos lang ka na ang kaakigon. Kaburing pamakilaan at law. Maayo pang katoliko sa ina. Correct eh? O tarong pang baptiste. Why kasi ginayin ko? Medyo imadlok. Rokan ka ako ang gilaing matcha mo, ipirtahan mo, no? Pinagtinto ito. Hindi kayo ngati ka. Masiling pa kami, God bless you. Christian duty mo. Love your enemy mo, di ba? God bless you.
Ay ka namin sa Diyos mo, ang Holy Ghost, grabe, team ng Holy Ghost. Okay? Ari. Now, ang church, ginarihan sa Diyos. Kung kapangita mo ginarihan sa Diyos, ari ang church. Yes. Kay kingdom, government. Yung government rin, yan ay katao civil government ng Pilipinas. UN, civil government. Diri, kalibutan, sistema kulunta diri, gobyerno ni Satanas. Kalibutan, ginagaw ni Satan maturan sa Diyos. Siya lang kasi baunang ginikanan na ginagaw. Ang obra, plano, maturan ni Satan. Ang tao, di ba, gintukas ng Diyos siya nagway? Karakter. Si Satan, kung man ang obra, ginsunod niya man. Gusto na katawan man sa ang katawan, nagdala man sa karakter yan. Kaya kuwai lang siya. Sa una si ano yung iba, kuwai lang ma-destroy. Katawan sa karakter nila. Katawan sa tsura nila. Image ng Diyos mo, God made man in His own image. Yes. Ayaw mo rin tsura ito natin mo iba. Kuwai na siguro si artista pag Miss Universe mas guwapa pa kay Eva. Kuwai na siguro si mas guwapo pa kay Agan, mga kauduran. Siya sa lumong pinakagwapong tao sa kalibutan, nakagwapo ay din sa punta sa bote, sa skipin, sa tilya. Why ko natin matura mas gwapo siya, maturan sa kayada. Eh si Absalom, maturan disfigured na sang sala. Product na maturan sa reproduction. Kaya siya ng resiba, maturan na nakalapas sa Diyos. So ang forma sa tao, absolute disfigured na maturan. Ang perfection sa creation sa Diyos, maturan na disfigured na gubana. Daw dalaga na nagguba ng figura, maturan, hindi naging perfect, mga maturan. Diyan sa sulubong si Absalom peteng gwapong tao. Grabe sa tanan ng bagay, talikod, kilid, atubang, manuturan. Grabe. Pero siya dan mas gwapo kay way pa sa nahulog maturan, perfection. Siya ang image, yung tuga sa image ng Diyos maturan. Ang image ng Diyos si Jesus Christ, mga kauturan. Sa natao si Jesus si Bethlehem maturan, siya itong physical na image, itsura, persona sa Diyos ginamkita. Kaysa pagtugas ng Diyos, spirit siya na nakaturan, ang ialawas persona, maturan, sa mind, plano niya pala. Siya dan gintugay, sa image, siya sa plano sa mind niya maturan. Kaya ang Diyos kita, yan ang itsura, persona, kaya maturan, physical, itsura, picture, siya dan gintuga after kay Christ, maturan, sa plano sa Diyos, maturan. Pag siya dang nadagdag, naglaway, sa kalakata panahon ka, matlaway ang tao, laway, tulad. Kada generation ka pa, asa edad nila ginubo, mga tulad. Asa itsura nila matulad, revise, matulad. Hindi na sila pure, mga tulad. Tub karon, mga tulad, naglaway, nagin. Ang tao, matulad, karon, ang tao niya, naglaway siya tsura, laway, pagkipatasan, mga tulad. Oh. Laway espiritu, laway attitude, laway dealing, laway matunan. Sabi mo, isa hindi ka man gwapo kung makawili ka. Muna na makadisplay. Ha? Yes. Kung hindi ka nangargan gwapo ka gwapa, pero pasimugalaan ka aslong kagkapait, padalan. Manghambal ka daw, may mga ngipon ka daw, batuan ka, makauturan, manghambal ka, pati kaslong. Kaharsing, kasakit siya, manghambal, makauturan. Ha? Ha? Pati kung maayong tsura mo, mas maayong pag-espiritu mo, kasi Christ arak sa mo, doble. Yes. Beauty. Ha? Kamo? Katahong sinstubang sa Diyos. Tungkol sa obraya, kung kita mag-submit sa Holy Ghost, kaya nag-bold, na nag-sincere sa aton, mga turan, katahong sa inyong karakter at mga kauturan, inyong spirit, inyong thought, inyong lakuna, inyong heart, mga turan, inyong karakter, tao nyo, kagwapo, mga kauturan, kanamin sa inyo, attractive ka mo para kay Jesus Christ, kaya bang design ng Diyos, katawan, pudyot kita, mga turan, sa isarit nga level, kag-background sa inyong kalibutan, karang kay kuan kag kalawayan, mga turan, ginugasan kita kag Diyon gina-recreate kita sa Dios after kay Christ Jesus. Kung si Adan gituga after sa image sa Dios si Christ, amo man ang church karon maturan gina-create ka after sa image sa Dios nga amo si Jesus Christ. Maturan mangin Christ-like tayo. Maturan. So maturan ang karakter ta maturan yes ang Dios maturan.
So nagdaog sa Satan, siya dan ginaagaw sa dalan ang karakter sa Diyos, image na dula, mga tuwa. Kagsugod sa itong tao, kidala sa karakter ni Satan, mga tuwa. Amo na damog mga tao, mga lain, kagbad mga tao, bagay karakter ni Satan ginadalaya. Grabe, kalaw ay kakalain, di kaayo, kita ang mga tao sa Diyos, supposed to be, kintagaan sa Diyos, natural sa image sa Diyos na kung kalain sa kasan. Lain sa maginuhatan, tagalaway-laway kayo nito. Anong frustration sa tubag sa mga angels nga sila nag-minister sila, kung anong disappointment sa bahay sa Diyos, anong disappointment maturan sa kay Christ Jesus who died on the cross, mga katuran, nga ang butang naging pagkabudayan, ganang tusan niya, hindi ba lang makaturan, nahimo sa tao, di gina-welcome, gina-igugma, gina-value, mga katuran. But whatever efforts gamay kung nako, ginabutang nyo, para kamo maturan magparehas, maturan kay Jesus Christ, God is really pleased. Maturan. Okay? Ang mag-create sa inyo karakter, subong nga kamo maging godlike, maturan, amo ang mga teachings ni Jesus Christ. Yes. Okay? The church is the kingdom of God. Ang namin ni Jesus, basahan ng Kaspilawat, kayong presentasyon sa Diyos, kingdom. Na-repent, for the kingdom of God is come. Kingdom of God is near. Israel, marpabula, kingdoman, millennium, maturan. Kita ay kung why ka naalab is kingdom mo, hindi kita oriented sa kingdom. Ito nyo, why ka royalty, nakuha mo nga background. Halin ka sa mga tribes ng mga Pilipino, halin kayo na Polaco, Mohammedan tribe, ante sa Kachila, paglapos sa Pilipinas, mga tribo-tribo kita yan, mga kakaturan. Why tayo heritage ng mga royalty, ng mga kingdom, we never have a king, mga kakaturan, wala. Ato niya, maturan, barangay, mga kakaturan, dato, kag mga dato, humabon, dato, lakandula, dato, puti. si Senador Pulapor, parang siya na muna yan, nalinanda, tribal. Ano pa si Jesus, nagkaridiri, maturan, grabe, Israel yan, they had been a kingdom for thousands of years. Maturan kingdom, medieval version sa, mga British, may royalty sila yung heritage. Ano pa, kung ang malang kingdom, aras sila sa muna yung level, ma-appreciate nila, kagina-value nila, maturan mo na, makasabay sila yan, pangabuhi, ina-welcome nila yan, maturan ng kingdom, royal na pagabuhi. Kita nga Pilipino, ay, kaluluoy man, maturan. Kaya hindi ako din nga mga hilit-hilit, maturan, may biranyo, may sasinikway. Pamutang kita sa kingdom sa Diyos. Ay, kita nga tama. Pwede ba? Ano today? So, aton ko siya niyang luwas lang natin. Mga katasimperno, mga katasimperno, mga kalabdong katasimperno, sa timperno. Mula na aton. Tuan Diyos, He mean kingdom. Nag-put up sa kingdom diri. Kaya kalibutan diri kingdom ni Satan. So, nagsulod sa diri. Sa pagkatao yan. Nag-put up sa kingdom diri. Church, amo ng spiritual kingdom. Turan si Jesus hari diri. Siya man ang nagtubos ini. Nag-put up sa kingdom. Kaya why sa katawan? Why siya nagwala maturan sa Israel? Kayong plano sa Diyos throughout the world, makuha sa mga tanan nga rasa sa tao, mga tunan. So, ginurag shopping sa kalibutan. Ito, why sa nagsugod isa katao naman Prophet Abraham, Israel, isa, dua, tatlo, Isaac, Jacob, so nahimo kapungsod. This is a church, why sa nagsat mo na, kundi na kumpra sa kada rasa, mga kauturan, kagyan paglimpyoan niya, pang overhaul niya, gawa sulod, overhaul. Siling ka mo overhaul. Kung nga ang iban, may amuna mo. Kung hindi mo overhaul, anong gawa ka ron sa church? Ang nga tao simbahan may wine mo overhaul, yung tornilyo sa ulo nila, ang gawa sa likod, kagaro. Ano? Conversion, overhaul. Kung hindi ka makapag-convert, ate, kabiling sa muna. Sa vlog, hindi may simbahan. Kaya tanan diya kalangot mo, ikayaway gamot. Galinong sila. Ano kayo maigo kayo. Di kayo, bukat matod mag-ihumok maigo ka. Kaya personal admission. Bukat, yun ba mag-ihumok kung maigo ka. O kung makayong kami sa ligo ka, tuwod yun may Holy Ghost ka.
You love the Lord today? Yes. Okay na. Okay? Everybody sa kingdom. He means kingdom. So, nung pinangwa sa Rizal, pamutang din, mga apostles, Jew, asal Cornelio, Jimicata. Pamutang din sa kingdom. Ang tuya yung kingdom, may ma-attack di maturan para maato ng kingdom ni Satan, rumpad mga katuran, kagpangbawi sa mga tao nga ara sa iya pisuan, kag sa iya dominion, mga iya mga influensya. Kamu, kita, ikaw, hindi lang ako, taran ka mo, kung kamong kabig kukugling tawag mo sa Diyos, ang mga misyon ginatag sa inyo, hindi lang ako pungko, diri sitting pretty, diri maturan. Hindi, may misyon. Wala, Diyos magluwas sa imo. Ang kaluwasan nyo, konsekwensya na lang maturan. Bago kayo ang Diyos, kinanglan sa katawhan. Kang mga katawhan, kinanglan i-convert. So, ang wala mo, obra sa programa sa redemption, maturan. Para nga may i-provide siya para sa pagtinlo sa aton pag-convert sa aton. Tagaan ng dugo ya, matayon nga matuhalaran. Kaya mo nagbayad para may chance sa mabayaran. Utang ka, kagikuha, nagtayo ka to sa church, maturan. Ang wala ang aton kaluwasan, hindi na ka konsekwensya, consequence na lang bago kay kinanglan. Praise God. So ang guaya, hapon na yung ating interes, mga atura, nga maluwas kita. Pero tapos diluwas kita sa Diyos, dinahin mo yung kitang soldado, dali kang ambasador, representante mo, atura, para iya kingdom maglapnag, kingdom niya nagatudlong sa kamatukuran, kaya ang kalibutan buta sa kabutikan. Yes! Grabe nga pulso, grabe nga pride, grabe nga pretension. Grabe yung mga aturan ng fantasy pagkabos kalibutan din. Talaan mo aturan, kalabanan makita mo din hindi natuod. Kalabanan mo bati mo hindi tuod. Bisan pang inatawag Christian, mga aturan ng grupo, kalabanan sa ginawali, hindi tuod mga kauturan. Grabe yung kabutigan ng galuntan sa kalibutan, hindi mo tayo natingal mga aturan, bago yung kalibutan, hindi na-realisitan. Makakalang kita tawag pangabuhi sa truth. Labaga tawag ang pangabuhi sa pretense, sa frivolities, sa vanities, sa pride mga tuwa. Nakakalang kita tawag pangabuhi mo turan sa truth. May kusog, may conviction mga buhi sa truth, ang mga tao na heart na spirit mo turan, na-convert sa Diyos mga katuran. Na-workout sa Diyos. Hindi ang Holy Ghost mag-workout sa spirit sa tao. Hindi mo kaya mga katuran. Kaya mo ng nature na ito mga pagkabulit sa pretense. Pero katahong kayo, kao heart, kaya maging sincere, kaya maging pure. Ibisan sa lawang kasamatayan, makita mo maturan ang obra ni Jesus Christ sa heart, sa spirit sa tao. Kaway naman si pinaka-great, kang pinaka-naming na klase sa tao, ang mga tao na na-process sa Diyos, mga turan. Kaya why ka gid problema sa ilang mga turan? Kaya nga katama, kakanaming, kasison, kagkabalance, motora, kaulsam, kagka-healthy, motora. Hindi na sa time na favorably, kag all things bright and wonderful ang sitwasyon, bisan pa mainit, kag magudlay, bisara ka sa trial, magkakarpitan, bisan sa timpos ang kagutom, motora. And yet, they can remain spiritual, kag godly, there remains sweet, mga kauturan, ilang motoran spirit, ilang magtalaga, ilang thinking, ka-sweet, ka-kasanayos na klase mga tao, ka-refreshing na klase sa mga tao, ka-inspiring ka mga tao. God bless your soul. Dito motoran sa ladies, ginwali na ito, motoran. If you want yung kabuhay nyo, mga illustrious ang kabuhay nyo, you study to do good. Itong ninyo, kung ano maghimo, mayo. Kabuhay nyo mag-shine. Ano ning tuyo sa pagkarin Jesus din, kaya halos para ang tao sinner na kagbad. Ikarisentry para ang tao matura matagaan kabuhay. Mga mo ng gusto sa Diyos, kaya gusto sa Diyos, tahmil ang kalibutan pariya sa langit. Amen. Sa mong heaven, sa Revelation, wow! Grabe nga city. Tura, tani ang gusto sa Diyos, ang sulod sa panimalay nyo, pariya sa langit. Amen. Correct na nyo may mga balayta. Gahagaw ang tulong sana. Gahagaw ang lahat yung magmayo at laban nga nila. Ang balayta kayo, gahagaw ang kalinong pag ang kagaro.
Idaay kagang inahuay. It's a thought and it's a truth. Tani ang kalibutan pareha sa langit. Diba siling ni San Dios kay Noah, kag sa kay Moses, you built the ark, you built the tabernacle according to the pattern that I have showed you in heaven. Okay? Mauturan si David nga magpatindog sa temple nga mga types of church, tabernacle mga types of church. It should be built according to the fashion na pakita sa Diyos sa langit. Temple. Sa times of apostles, sila gibignan sa mong blueprint parang church built. Kita mo ang principle gapon, ang church, it should be built according to the pattern na halin sa Diyos sa langit. So ang buwas ng church dapat na pareha sa langit. Ang inyo balay, Christian men, ang balay ko dapat pareha sa langit. Para ako maghawas na sa inyo, there is duta, dalawang pa sa kalangitan, hindi ka na magmanor ito. Iyan ang lulutuan ka pinamalan ka rin. Kaya awkward ko na doon pag sinalayo ito. Kung ano pagtamod mo sa mga saints dito, hindi ka na nasalas, walang tama na daw. Manor ka rin mo ito. Diri sa church, gina-train ka na sa mga relationship o pagdanang-ganay. Sa mga kasuguan ni Jesus nga ginatudlo. Gina-rehearse na kinangalaan. Tao lang ngayon makatusaw din. Gina-rehearse ka nila kung anong kwanto. Pag sinali ito, makato ka sa mga delikadong nga country sa mga Arab. Kaya basi mapriso ka to. Gina-rehearse ka din na hindi ka ito makamunihan, hindi ka ito makamunihan, hindi ka ito makamunito. Kaya tapat pag dito. Dan ka ito ulo. Ang manay sa Diyos, kaya ini country man to. Yes. Ha? Yan yung taga-raan sa ginaraan ni Satan, naara taga-raan sa Dungalisay. Naara taga-raan. Yung ilambot mo ito yung mga turo, ito yung nawal lahat. Right? Yes. Ito yung adopta na yan. Kasi makita mo itong kundra mo, harap na. Sirong pasulunod siya. Ginoo, ngayon luwas mo na ginulay. Ito bagay ito. Kaya tanan nagyaob sa idalong sa krus ni Christ. Yes. Parehas na kung may sala. Kasi nga akong gamay at ako ugin parehas na sala sa Diyos. Sa Katoliko lang na may binyar na may mortal. Sa Diyos siyang kanan, sala isala. Ay? Hindi ka mo na, hindi ka po kamakarong. Tanan sala. Tanan sala, bayaran. Okay, orient na kayo, kingdom? Ariyan, ang kuwan diri, Matthew 5, nag-aambal diri sa principles ng kingdom. Ang connection sa mga scriptures, dasitong kung pagsaysay, matiin niya mayo. Ang mga promises, provisions, at rewards, mga promises sa Diyos, provisions sa Diyos, mga rewards sa Diyos system, gina-release when they are practiced together. This will bring breakthrough kada isa sa inyo. Makabuylo ka mo. Even from poverty, asas ka imulon yung makabreakthrough ka mo. Kung sundon yun ay mga principles natural. Kaya ang Diyos may mga rewards, at may mga promises, sa provision. Makabreakthrough ko mo sa inyo, afflictions. Kung nang kasakit sa inyo, kung may nagagapos sa inyo, kag-iban pa. Ang mga cases of miracles being sensationalized, yung mga miracles sa TV na hindi na eksaktong paggamit, mag-apuran. Isunod sa kabuton sa Diyos. Now, karon, kaya ang mga miracles ni hinahimok sa Diyos ni provisions ni sa Diyos kung sundon ta ang kingdom principles. Kagdason, ang mga Christian duties pang i-practice ta at himuon ka. Ang Matthew 5, principles na isang kingdom with Christ. Ang Matthew 5. Ang Matthew 6, maturan,
amo na nadaya ang gin-emphasize ni Jesus ang Christian duties. Kag sa kadamok nga duties kuan ang tatlo gid nga prominent nga grabe ang reward mga kura. Sa Luke nga bandera, great shall be your reward. Sa Luke 6 sa manaw, Luke 6 kag Matthew 6 pati sila. Ang mga turan kuha siya inang duties of the Christian. Sa Luke 6 siya mga kauturan inang samo na da kingdom principles kada son ang Christian duties. Ang sa Matthew 5 ya kalabanan na de kingdom principles. Bali ang prinsipyo nga dira nga operate ang kingdom sa Dios. Lain man sa panimalay ta sa obrahan ta sa church kingdom sa Dios. Lain ang mga principles diri. Now, here. Now, ayo sa katlo daw 6:20 to 46 amo na gyapon na ginambal dira kingdom principles kada son Christian duties. Now, no kahin niyo bala? No kahin niyo bala? Nga no? Dito yung sa liyok sa tapos siya hambal sa mga kingdom principles kag Christian duties ginsira sang Ginoo. Ay sa pagsiling, why do you call me Lord, Lord, and do not the things that I say? Now, magpulit ka mo, basahon, review niyo yung outline ginatag ko. This page basahon niya ilawat kag masteron. Ang Matthew 5, principles ng kingdom. Nga di-invite kita nga magsunod siya. Patakaran sa kingdom sa Diyos. Sa kalibutan, lain ang patakaran sa balayta. Sa kingdom sa Diyos siya, lain niya ang patakaran, hindi pareho sa kalhita. Dito sa Christian duties, dito sa portis gusto ko ipa-talapangod sa inyo. Nasa bali si Matthew, nagsulat man mo sa ginabali Jesus. Parehas man na sila, apat mo, Matthew, Mark, Luke, John, nga nag-upod-upod kay Lord Jesus. Kako ano ginatudlo ni Jesus, nag-record sila. Di nga katabo, ang nalipatan sa isa pag-record, nadumduman sa isa. Nate, ang guayang sa Matthew 5 kag 6, iyan na record ni Matthew ang pangabal ni Jesus. Sa kay Luke, amo man, hindi isa yan ang chapter. Pero ano tayo da sa verse 46, siling ni Jesus, siling niya, tapos siya ang balsang kingdom principles ng Christian duties, siling niya, why do you call me Lord, Lord? At wala ninyo ginahimo the things that I say. Nagkasiling ko nga mo ng kingdom sa principles, principles ng kingdom. Amo na yung mga Christian duties. Igatawag ka mo sa, nga ginatawag yung ulong, uhay malang ninyo kuday mo na pangambal ko. Bali si Jesus, serious. Wala, hindi sa lang ulan mo kagilabong tao. Masagi lang wakal-wakal. Ang kingdom niya, mga kapuran, labaw kag kantis. Tanay na kingdom sa tama, kaliwan mo lang. Ini kingdom ni Monturan, this is the utmost sa kingdom mo ni kingdom. Hindi ito sa ma-take lightly. Si Jesus, maasang una diri, maghambal siya. Huwag sa kausik tinaga. Kung hindi man na will sa Diyos, huwag sa gambal. Kalabayan ka Jesus Bipos. Every time maghambal sa official na. Hindi ano? Kaya hambal sa bayan sa kingdom, pag sa misyon niya, pag sa kalwa, paglaong ta, kalawasan. Kitaya, palawakal rin. Isa na ano na, wow! Law, di tayo katulog, di tayo, kasi Jesus lain. Hindi siya pwede kambal sa wala din prescribed sa iya, subong may science. Di sa kay Moses kabutang hindi kalana nga mo nang tiyon mo kanya, amo nang tiyon mo niyang bata. Mo na saya official. Kasi ko sik tinaga kadambal official na. Kay nga siya truth kag siya ang kadambal expression sa truth kag reality. Napagdog ka ng presidente di, magatubang sila media, kaya sila sa ginambal mga labay-labay, kaya official na. Tungkol sa office siya mo, presidente sa. Buyak-jak nila sa mga newspaper nga bala nga nilabutaw. Ano? Kada hambal mo ka na, bantay mo media, kailan na i-reply mo, yan ka. Si Jesus labi pa, subukan siya bisa. Ano pa, ginabutangan ni Jesus, bukaan. Hindi siya gusto nga ang mga tao, they will take it lightly. Ang inapangambal niya, revelation sa truth, kag duty na, kag dapat sundot sa tao na. Wala sa gambal sis para namin sa magambal, kag may-entertain sa tao ng magambal sa teaching na magkaroon para sa mga tao na gusto magpalangit.
Pura. Mura siling niya, tapos siya hambal sa PWC Board, sa Christian duties, ginakuha niya sa aton. Ngayon, ginabutan niya kabukaton sa aton kagang responsibility, accountability. Kaya basi baliwala yun eh. Kaya mo nang naandan ta, nga ginapamatian ta, ginabaliwala ka lang. Tapos kalipatan ta, take for granted. Huwag tag nasunod, so balik lang tagyapon sa dati ta, di gusto ang Diyos na. Kaya si Jesus, sobra pa sa ka-business-minded ng klase ng tao. Makatubang ka mga business, mga successful nga tao, kamaran sila mag-usikuras. Sabi, yak-yak siya. Kaya, ang mag-istorya sa mga labay-labay nga, kaya ilang oras siya, panayin dito mag-usikuras. Di mo pa ng mga chip ko. You want business, kaya you will not entertain you. You will not give you time, audience. Kundi malang mga ito na importante kagkuhan ng mga ito. Mas laki po. Lobi pa si Jesus. So now here, nabasa niya gatawag mo sa akong ginoo. Tanan, igo. Tapos huwag niya malang ginatuman ng ginampal. Di na si Jesus gambar sa bong. Ako na, baling insulat siya ako na lang marinay sa tao. Ukda na sa Holy Spirit ya. Kaya mo man nagyapon nga gravity, mo man nagyapon nga seriousness. Kaya pa na ginaambali Jesus, Bible nga basahan ko sa inyo, tudok sa inyo, hindi yung pagkabigon nga baliwala lang. Bali, obligado ka mo, accountable ka mo, responsible ka mo. Sa mga ginaambali Jesus, kay parikon sa isa ka minister sa inyo. O kung ginabasa ninyo. Ay si mga Diyong na kataas ang ilayan na, kita yan, nakakalilan tayo. Pwede maanan mag-operate sa mga grabing ako nag-levels ng discipline. Pag-seriousness. Naanan tayo, yaga, magsawan, konskali. Akala tayo serious, lagi na kami. Sila yan mag-operate sila sa taas na. Tadi bagay siya, tigursyo, grasya sa Diyos, pag gusto yung umalwas na. Iluway sa aton mo. Pati dapat kita mag-intindi. Kamaglibab, lagi na pa intindi sa ato, nga serious, kabukat ng mga budang. Kung ikaw alas kingdom sa Diyos, sa church, born again kayo, taga-kingdom kayo, di na kayo taga-kalibutan. Taga-kingdom, kingdom people kayo. Citizen sa langit, kamumoturan, nga ready, with a mission. Kaya mo ni mensahe sa inyong hari, inyong Diyos, nga ang ginahambal niya, di niyo pag-i-take lightly. Eh, si Lily Jesus, ka-gentle, kakalabing siya, very kind siya. Pero grabe sa kabugat ko nga ba, I mean business. Nakakatawag mo sa akong Lord. O bali, insult sa ito. Kaya namin sa labutaw na light ng mga butang, insult sa ito, challenge. Kaya tawag niya ko ginoo. Kaya niya may natuman ng bago. Tanang nga reliyon di, na Christian ka ginatawag, insult ka, challenge na sila. Ginoo! Si Lord! Yan ang natuman ng balik Jesus sa Bible. Kamu hindi ko magbalog, hindi ko magbasa Biblia. Ako yung palabasa Bible, sobra 40 years basa ko Bible. Balaan ko kundan sa Bible ng Sikunos punta. Balaan ko mga butang away nila ginusunod. Balaan ko kung anong mga butang away nila ginatuman. Adventist, Katoliko, Baptist, balaan ko kung ano mabutang way na ginasunod. Amo kung way ka na balaan sa Biblia, do okay lang, mati lang, way kapasaran. Ako yung kanchindi ko Biblia, kadambat sa taong ba, may verse ko nga makita, hindi ano. Insult is latanan, challenge, Christian palangit, maluwas, eternal light. Jesus, ni matay sa krus. Ikiwan yung ginatuman, ang ambal ko. Sabi mo si Jesus, kakataas kayo, ka-perfect kay Jesus. Siya sa Biblia, makupod ka sa alam ng tao, mag-aalam ka man mo. Ka-verbs. Makupod ka sa tao na labot-aw, kung baka mo galarin ka man. Mag-upod ka sa tao, makaturan nga kwan. Nonsense. Ang bagla, wala sense lang. Tapos nalapitaw, wala, murang, yao. Asa ikaw, gaano mo man? Eh?
Upod ka sa mga damuhal, kayo, gaala damuhal man. Upod ka sa mga damak na tao, ikaw, kadalaman. Hindi na ka malatnan sa paginawi nila, ala thinking nila, konsepto nila, asa spirito nila, malatnan ka. Ila fear, malatnan ka. Tama? Na-block sila sa tik-tik, ikaw, dugi-dugi, malatnan ka ba? Alam mo yayaw siya, dugi-dugi, pinakadlaw, mapick up naman. Kaya kadabal nila, ga-register sa main mo. Dugi-dugi, magbaba mo automatically. Ha? Mga bastos, upod ka, ga-tuon bastos. Upod ka sa intelligent na tao, ga-intelligent, ha? Huwag pa nila, ang gwapo nila, no? Gwapo, nice. Very good. Saan mo nga barko namin? May susundon kami. Isunod gani kami sa artista. Kita lang sa may pick-up, pick-up sila. Kita sila kay bunda, matura ang buhok ka rin. Kita mo, sa tao na tanang kali, ang buhok nila, laba dito sa bos nila. Di ba nga tingkarang pa rin babaw? Naglaway na sila na, laway pa rin. Amo, agi, inusunod mo? Mga kuala sila? Titikay ko sa kabuhay sa mga artista? Right? Yes! Kaya sunod sila? Influensya ka mo? At ang hari yung people sa church, umumanan na mo? Balik pa kumutin naman. Nga mo ng buhok nyo kay square ay naman talwat. O, punta sa alam, alam ka na. Dissenting na tao, formal na tao, wise na mga tao. You learn much. Ako, I learn more sa observation. Taga-squatter ko. Punta ka priba. Basura. I read the Word of God, kaginasunod ko. Spirit sa Diyos kinasunod. Kung edukasyon, why na sila bawang edukasyon siya? Yes, amen. Alam, wisdom, why na yung principles na mas taas pa sa principles lahalin sa Diyos. Yes! Mag-asyay mo. Upod ka kay Jesus Christ, alam ka kay Solomon. Pero kung upod ka kay Solomon, pinakaalam na tao, grabe doon si Solomon. Hindi ba lang mapinili ko, may kano, di upod sa kano. Uyat-uyat man kasot kay kagsang mineral baton ko. Kasi ito, tayo ko, upod ko kano. Para madala ko sa prestige sa kano. Basta ang mga tabig-tabig sa tulog po sa kano, hindi mo na yung makuha nga na sa iya. Kung basura nga na sa imo yan, basura na iya na yan, umayos. Natun hangpon mo kung anong abutang, angkunan mo sa ulingon mo. Tunaan mo ka, tiningon ko, ulingon mo. Misan waya ka kano, ginatabiran. Huwag mo man kinanglan kano masundo. Kaya kano, mas makasasala pa sa Pinoy. Ang kanang nagisunod, ang katuntuhan, kakalautan sa Pilipinas, halin sa Hollywood. Oh, tama? Natawa pala lang tao sa ini. Kaya yung ilaw, kaya mo ito ng kabuhay nila, mag-influensya sa nila. Si Jesus Christ ay ang utoran sutunta. Yes! Yes, amen. Jesus Christ. Okay? Kaya-kingdom kayo. Aring principle sa kingdom, samples lang. Amo ni Matthew 5, unod dyan. I-review ko sa inyo, hindi kita magtinerdiri. Makato kita mo tulad sa Christian Judice kaya mo ni Mayor. Na mensahe ka lang kailangan sundon sa tanan. Kasi ni Jesus, himuan nyo ng mga natudlo ko sa inyo. Kaya nga, may reward. May reward. Ano principles o? Una, upright nga morality. Matthew 5. Ang kingdom sa Diyos, tarong na di ang moralidad sa tao di. Tarongay na di. Kadunganay. Kadua, do not swear. Hindi ka magsumpa. Eh, hindi pwede sa kingdom sa Diyos. Na magsumpa. Fix pa ko, patay pa ko, cross pa rin. Ay, hindi pwede sa kingdom sa Diyos. Hindi magsumpa. So, maturan, resist not evil. Hindi ka mabato sa evil. Na doon yung pagsumpo ang evil. Resist not evil with evil. Render not evil against evil.
Wala kang evil ko, sa kapun mo, gasam mo pati ng evil. Right? Kailangan pati sala, di ba? Nakato pakit sa warat sa yun mo, nagsugod na sa jutay nga narisay, makatos ka pulay. Nga obra mo ka-resistor, hindi sa lapakon. Ha? Tingnan ko, may pride ng tao mo, di putang. Mag-ambal sa isa, ambal mo dua, ambal sa dua, para mo ano? Ang tayo, pride mo. Di ko perdi, di mo patupos. Ito pagkagamot, asa ko di pagsanay. Mo na, ang nasa ni Jesus, kingdom niya, hindi, di pagsapaka. Kaya nga, you neutralize something which you ignore. What? Man-neutralize ang butang na lain kung hindi mo pag sa food. Madula, wala na. Okay? Ang muna sa kingdom ni Jesus. Listen, going to miles. Siling nanda, ang tao mga bay mo, di ko na 1 mile. O di ba? Ang muna sa kingdom sa Diyos, mga turan. Di sa kalibutan niyo, di ko na may laktan ko. Mga labat ko. Muna yan sa kalibutan. Sa kingdom ni Satan, there is a church ha. Of di ko 1 mile, no? Ha? Of di, sige, 2 pa. Kuligi ko di sa oras, so, bisan 2, 4 pa. Muna yan sa kingdom ni. Gabay tao pa bulig sa imo sa kadlaw. Mga 2. Yes. Amen. Galing perdi adlaw ko. Diyos na nga balos mo. Yes. Amen. Ate ka na? Hindi ka magpaabot reward sa Diyos, sa tao, sa Diyos. Yes. Okay? Magpatawad, mga turan. Huwag katapusan, magpatawad. Muna sa kingdom, sa gobyerno sa Diyos. Right? Listen, love your enemy. Wow. Hindi ko mo, hindi na lang pagsamak sa iya, basta hindi na ko may gugma sa iya, hindi na ako type, good. Hindi na ako magsukot sa kata, paano tawag siya? Kasi nga gugma ko pa dito, grabe. Bak na lagi na tulog. Kuhaan mo na hambal sa narili. Ikaw ka daan, inimig ka man dyan Diyos, ola. Tigili gugma ka man na Jesus Christ. Yung utang mo na, bayad mo man sa iban. And the best way para hindi mo motoran madao, love Him. Yes. Ang kakontra sa imo, tagay wala gift sa birthday. Be quiet. Sige po sa kwan, bulig sa blaga daw, mo, bulig sa nanay sa si mo tupad balay mo, dulog yung kasudaan lang. Isang tuloy lang ka. Amo na ang pagdaog sa mga lain. Hindi kayo balusan mo man ka lain. Nagdamo ang kundra mo na. So dula, ito ang kano, ang Vietnam buligan nila. Kuya mo na kundra nila na. Ang Japan, kundra mo nila. Tapos siya doon, siya kano na bulig. Eh, guba na na syudad na. Bumba sa kano. Bumba na lang tumikbang na. Man, duway, Hiroshima na kasakit. WhatsApp mga syudad nila, kung ipigados na, bayan ka. Tapos ikagulwar, hindi ka na sa mga garanos sila, una pa sila sa aton. Yung Pilipinas na makuwatan mo. Ang tuto. Ano kayo sulang kawaton sa mga Christians ah? Right? Kaya sa Kongreso, Christian! Presidente, Christian. Senador, Christian. Congressman, mga gobernador, Christian. Palati na Christian. Sa history, Philippines is the only Christian nation in the Far East. Wow! Kaling pinakakurap, pinaka-imol. Indonesia magsapon, Malaysia mayo. Thailand, ulila, mayo pa. Hinduism siya. Japan, Sinto, Pagano, mas mayo sila. Pilipinas, why kayuan? Alin pa sa Chimpo ni Quirino, magsaysay. Good life, the only Christian, galing Paltek. Na-prove mo na ng Paltek, pabuton mo pa mag-rapture, kag pag-ukom, kag hindi mo na madisponan ng kapaltek na. Nga hindi ko na pangitaan, rebidyo ng pagkapaltek ng Christianity na, pangitaan ng baturan.
Love your enemy. Tell me. Tunlang pait. Kasi Jesus, doon tayo siya. Kumay pait. Kasi God, tunlang. Yes. At kato siya, do something. Ay ka mag-isa na daw. Sabi ko mo daw, hindi ko likulbahan din. Kaya do good to them that hate you. Himuin, maayo ang mga tao na init ulo sa imo. Mangin friend mo sila. Yes. Don't bless them that curse you. Tao buyayaw sa imo, kay sa imo, bless them. Kaya malikaw sa pagkalaw ay sa imo. God bless you. Kahit ang pakamayuhon ko na Diyos, yung pangabuyan, pakamayon sa Diyos, sawa mo, may pakamayon sa Diyos. Mataan mo may pakamayon sa Diyos. With the Holy Ghost in your heart, you can say that sa obedience sa kingdom principles. And the Spirit of God, you'll command the Spirit of God to come down and bless you deeply. You'll say it with tears. May bata na nag-open sa Pentecostal Apostolic sa Latin countries, Amerika, bakasyon pamilya na-convert sa Apostolic kasimbahan sa Assemblies, mga turat. Karisip Holy Ghost, papuli sa ilang lugar, mga turat. Holy Ghost Spirit ng bata, teenager, mga turat. Ng witness at tungkol sa gugma sa Diyos para sa heart. Witness ng tao na killer, mga turat. Kantuan, ka-dangerous na tao. The Lord Jesus loves you. Wala sa iyo, set nga manner, mga turat. Ang tao kay karaliyawan ko, tiyo ko lumakan. I don't want to hear that! Bata, why can't you? Jesus, you want to say that? Hey, you shut up! Sige, bata, sige. Bata, sige, di ako declare. Gugma sa Diyos sa heart. Ganun kayo mga kauturan, ng tao na kipi. What power? Ay sumuran sa apostolic Pentecostal work sa mga Latin countries. Ayaw. We love your enemies din, mga tunan. Bless them, they curse you. Ang anong gusto niyo mga isang tao sige, mga sa ilang mga tunan. Ha? Gabing wisdom, principle. Kung anong gusto niyo mga isang tao sa inyo, utod mo. Kaya, di mo abala una sa ilang. Unahan mo sila, grabe mag-reciprocate kasi. And then be merciful as your Father also is merciful. Pag maluluyon kamo, kasubuhin naman nga ngayon, maluluyon. Okay? Kung tao kinang makaluoy, sige, show them mercy na tulad. Dumdumon mo, nga someday ikaw, kinanglan mercy. Ipaiwan yung cruel sa inyo, and merciful sa inyo. I'm nga kan, show mercy. Pila ka daw, kinanglan makaluoy, huwag ka nang kating kaluoy, hindi man ang. Okay? Ama ng sample sa kingdom principles nga siling ni Jesus, sundo nyo kay taga-kingdom na kita. And the next, ang bandang Matthew 16, sa mga tumulong makonvert sa siling kingdom, sons will follow them. Sa Matthew 16:17 na, ang Matthew 18:20, at ang Mark 16:17, isa na sila. Si Jesus na taro nagambal sa buto sa bakalab. Ano dumduman na ni Mark, no, he that believes and is baptized shall be saved. No? And these signs shall follow them. Na-signs muna. Si Matthew yung nadungan mga sila pamati dito sa bukid sa Olivet. Pero dumduman siya sa kinabal ni Jesus, Great Commission. You can turn nations, baptizing in the name of Father and Holy Ghost. Ha? Believe or should observe. Not teaching them, ang mga tao nga nagtuo, nga ang signs mag-upload sa ila, nga tudloan sila, nga magtuman, observe. Sang bisan anong maging sugo ko sa inyo. Bali isa lang as nakasugo. Waya man doon naman ni Mark. Si Matthew din naman niya. Nga ang sugo yung nga signs mag-aagi, mag-apud sa mga bilib, si Casper. Na doon naman ni Matthew nga si Jesus sa siling. Nga mga tao na ma-convert at mabaptize. Nga
tudloan sila nga magtuman, observe, sa bisan ano nga gin, sugo ko sa inyo. Tingin ang minidjaway man si iban, among kingdom principles, pag ang mga Christian duties, nga mga gin pangnudlo ya sa mga apostoles. Nga sundon sa mga believers nga, kung sundon nila na isukpon ng Mark 16:17, signs will follow. Hindi kay signs will follow lang, nga wala sila nagkasunod sa mga kingdom principles, kag Christian duties, nga ginatudlo sa Ginoo sa mga apostoles, nga itudlo sa mga taong makonvert. Tika na amo sa tumuloo, nga pinaabot ang isang sign, sunod po wala. Nga wala sila ma-orient, matudluan, nga upod na da ang pagsunod sa kingdom principles, kay converted na sila sa kingdom, ang mga duties sa isa ka Kristohanon, subo nga sila tao sa Diyos. Kaya 16-17, matutuday, isa lang na sila. Ugaling, ang wala nakita ni Matthew, na doon naman ni Mark. Ang wala nakita ni Matthew, doon naman ni Luke. Kung tingnan mo sila, makuha mong kompleto ng kuhan maturan. So punon mong Matthew 20, Matthew 19, kagdason maturan Mark 16-17. Sa ang guwaya mga kauturan, observe things. So, diri sa Acts, example. Kay diri mo to Acts na may mga giving din sila. Kay tatlo ka duties din nga ginambal sa Matthew 6. When you give alms, and then when you pray, and then when you fast. Kasama mo dira, ara na da, mga kauturan. Now here. Now, kita mo sa Acts pag-start sa church, o kasama niyo, Acts 10:38, Acts 2:45, Acts 2:34, Acts 9:36, so ang Titus 3:14, kaga Isaiah 58:6, hindugang kumaturan, kinakaran buying, fasting, kag-giving, kag-charity, mga katuran, kag-praying na. Sa Acts nila, kita mo ka-feeding sila, gatipon sila mga money, Jerusalem, kay padala sa masimbahan, giving, mga katuran. Pag-review nyo ng mga scriptures, tinatag ko sa inyo, mga katuran. Kailan itong nagka sa Acts nila, makita mo nga ang church, pagsugod pa lang, nag-give na sila, nag-give sa ibang nga tumulong. Kita mo ang mga tao sa pabaligya nila nila mga property. Why sila ginigwal? Ilang kugma. Kanagin Jesus, mga sugo ni Jesus Christ, subukan sila, mga anak sa Diyos, pag-chat sa sila, pabaligya nila property. Kagiputang sa tiran sa mga apostles, siya na niya si Pyra, umarang nimo na nila, ibaligyan property, o galing maturan, iputigan nila ang amount sa property. Why kung insulto sa ila? Ila to voluntad na tunay. Pwede nagtuo sila, sa ginatudlo sila sa mga apostles, nga may duty na sila to give, to help, umarang turan. Charity. So, nang prayer nila, nag-pray sila sa temple nga daw na naturan. So, nag-puasa sila, basta ang mga acts, naturan, ginapractice nilang giving, charity, dispis pangbuli, dispis maturan, praying, na ginapractice nila ang fasting nila. Pasaon nila what ang acts, record sa church, naturan, sa first century pa lang. Kaya ginapractice nila ang ginahambal ni Jesus, kingdom principles called Christian duties. Here, next. Now, si James nagsilindira, kingdom principles and Christian duties kung i-practice ang resulta ya good works, mga kapura. Ang good works ta, hindi lang aton-aton naging ubra, timo-timo lang. Kundi ang good works ta, amo na sa ang kingdom principles. Kaya ang Christian duties nga gina-practice ang tumuloo. Kagina sunod mga. Ang resulta ya may good works ita. That is Titus 3:14, pamasahan nyo lang dira. Kasi chimpo sa mga epistles na nagawali na sila, ang good works gina-emphasize kid nila maturan. That is charity, pangbulig, panggib mga kauturan. Then diri nga be ye the word of the law, word sa kay James na manugwat ito sa pulong, hindi manugkamati lang. And then, James pagin-maturan 2:14-20, ang pato nga wala sumbuhat, patay. Hindi kaluwas, maturan sa verse 20. Siling ni Paul nila, sinya, ipakita sa ako na may pagtuway binuhatan. Kaya pakita ko si mga kong pagtuo, para sa akong mga binuhatan. Nya, siling niya, can faith save him? Ha? Ang iya pagtuo nga wala buhat, makaluwas bala sa iya? But silingon, hindi kaluwas ang pagtuo nga wala si good works, mga kapura. Bali,
truth na sa naging pamtang ni Paul sa isa ka pamangkutanon mga katunan. Ang pagtuog lang na wala buhat, makaluwas, buti naman hindi kaluwas mga katunan. Di kita may pagtuog kita, kamo, kung kulang good works, ilang good works, amo ang giving maturan, praying, fasting maturan, pagbulig sa iban. So hindi kita maluwas maturan. Di kung patay ang pagtuo, wala signs, wala miracles, wala victory, wala blessing, wala healing, kag iban pagaging promise, kaging provide sa Diyos. Diri sa Matthew 13:8, matunan, kag sa Matthew 19:29, diri makita mo ang reward system sa kingdom sa Diyos. Mga kompanya may reward system, gobyerno may reward system, may malakpan ka mga kauturan, na mga wanted may reward ng gobyerno maturan. Sa mga maayong ng mga empleyado sa gobyerno may reward. Sa kompanya maturan, maayong yung performance may reward, mga insentibo sila. Ang kingdom sa Diyos sa government may reward diri maturan. Kung review niya ng reward sa Diyos maturan, Matthew maturan 19:29. Alin ko siya? And everyone that has forsaken houses, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my name's sake, shall receive 100-fold, and shall inherit life. Kita mo, siyang mga katuran, 100%. Dili sa Matthew 13:8, maturan, may 30-fold na da. Kag may 60-fold, kag may 90-fold. Na reward ang Diyos, mga katuran. Bali hatag kajutay, ang mabalis yung pila ka pilo, 30, 60, 90. Diri ang maturan sa Matthew 19:29, 100-fold ang invention diri ang maturan. This verse diri sa Luke 6:35, kali ko siya. Luke 6:35. But love you your enemies, and do good, lend, hoping for nothing again, and your reward shall be. Kita mo na? Great. Ang kay Matthew sila malamag ang palamati, lain-lain na ng presentasyon. Yeah, 30-fold, 60-fold, 90-fold, Isaiah 100-fold. Ang kay Luke pag-going hindi ko lang, and your reward. Hindi nga patuman mo sa kingdom principle, Christian duties, your reward shall be great. So my reward system, pagitaon ka na. Kung tumulungan ako mo, taga kingdom ka mo, pagitaon nyo na. Yes. Kay promise ng San Diyos. Kaya mo na magadala, breakthrough sa kabuhi nyo. Nahalin ka mo, bisan hindi ka mo imminent, hindi ka pabili, kubos ka mo, halin ka mo sa kubos, o iwagid, obscure ka mo ang klases ng mga tao. Hindi ka mo kilala. Inyong kabuhi, nothing, personality mo, nothing. You are nothing, and you have nothing. Sa pagkabuhi mo, mga turan. Pilipino, kita maturan, lubo, kita marasa, maturan. Until konsundon mo, maturan, ang principles ng kingdom ni Christ, makahatag sa imo breakthrough. Mag-create ang kabuhi mo. Bisan pa sa poverty mo, Diyos amo ang mga batak, mag-bless mo. Why Diyos kaubsan pagi kung paano magbatak sa tao yan? Si David nga hari, perte ka mag-ragot, kay Bakiro. Sa Bethlehem, kapila ka naon, kwan. Nagdala kabuganan sa Israel, sa Samaria, 4 karoon. Nagpakilimos yung igamit ng Diyos para maglambot revival sa prosperity sa Samaria. Wala kanahan sa Diyos siya. Pwede ang Diyos siya kaluwas, pwede ka bulig, pwede ka batak, mga tao kubos, pwede mabatak. Tao atos babaw mo, pwede magaling makamunin mo ito. Depende lang sa inyo devotion niya. Depende sa inyo yung mag-focus kang pag-gamit, propetsya, natural sa patungo sa Diyos. Inyong relasyon sa Diyos, kung inyo yung gamiton, pagtutukan, consecrate yung kabuhin nyo, mga natural. Sa mga pag-alagan siling pagtumuturan, mabless mga mo, masaksid mga mo, makadaog mga mga tao, maka-great man testimony nyo. Why this pinilihan mo ng gwapos kingdom sa Diyos? Sa kalibutan na, pinilihan niya. Si tsura mo pa na nadaan niya, piliyo na nila. Ama? Kung Bisaya, kung isa Bisaya, kung sa manok niya, why kaya may pagka-ubar, kung why karasa, why ka pedigree. Tsura pa na nadaan niya.
Still bani, gamay lang, kundi sa report daw, o dumog na sa apply ng mga gwapa at mga distinguishable, Diyos na gani ang Diyos na ang batak sa mga bata ni Raul. Tungod ang ulo kay Raul eh. Yung mga batas ni Raul, ito mga hindi, tutong tao, Diyos. Mga gwapo, pwede pa. Itungod sa Diyos, business sa Diyos ng mga tikalon, huyan. Mga bukalon, mga munyo niyo, mga gapakagumos, batako na, pwede sila. Kung ikalaman ito, kunti sila, pwede ka eh. Kung pagi sa Diyos, pwede sila? Yes! Ang Diyos nga, pinsi mo, sa pakatsupa. Hindi lang yung tao, sa tupa ka demonyo. Kung ang Diyos sa punsi mo. Huwag kitsan sa magbayuhan ka, mag-shine ka ba nyo. Mga bula ka mo, nga manog-bloom na. Pero maglabay ng pagka-blooming niya, pilakadlaw, malaya na ka mga bula. Mataktak na ka mo sa luta, kapusang kapula na. Nga huwag ka-bloom mo ka ba nyo. Sa inyo naging resources, kayo nila pagin. O sa Diyos, bisan may edad ka na, still blooming. Yes. Still useful. Yes. Tungkol sa mga gifting sa Holy Ghost. Tungkol sa life, kagrasa sa Diyos, kagkusog sa Diyos, tungkol sa blessing sa Diyos, kaput sa tao, matulad, daway kita kakalaya. Ay, bandi ka layong. Pwede pa na, bunyagan sa presinta siya, mabuhay ka ng layong. Lain lang po tulang ko layak na di silikon na lang na ang yara to, may tulog dahil na layak daw. Kabuhin mo ko layak na, hindi na disponihan na. Hapa lang si Ginoo, tanong sa ubay, tao ka bantay, palatukuran nyo, tapos tanong sa ubay sa suba. Bisa na anong tingadlaw mo kuran, ay, galagtong ka na. Yes. Ay, galaya ya. Kipo pamunga gid. Ito na. Muta na, kabuhay sa Diyos. Eh? Sino na tao ay problema? Pero problema, di ka tawag sa smile ito, bahator. Ay, smile. Sobra pa sa tao na mo kwarta. Holy Ghost. May mga problema, tumulong, hindi nakakayong. Nga kaslong, kami kuya mo. Gano'n, huwag ko na Holy Ghost mo. Dudusugin ko na, oy. Na, ano klase Holy Ghost? Why sing Holy Ghost yung aslom yan? Kaya Holy Ghost ko po, may Holy Ghost ko. Nga alain na ninyo yung trademark sa Holy Ghost sa Holy Ghost ko. Sino may tao gaging kapaitan, kadulong, grief, sorrow, turan, sufferings, pain, tanan gagi. Pero si Holy Ghost, the works kabuhin ko yung maturan lain sa Holy Ghost. Ginagawa ng Holy Ghost, yung prison niyo kung Holy Ghost sunod sa heart niyo. Hindi ka magulang na, ako lang mapagusto. Hindi ka na magsagi, kasukla sa ako, Holy Ghost! Kaya kabuna, yung prison ng Holy Ghost sa kabuhin. Ipos lang yung ulang. Agi pa konsensya. Kaya maliwali-iwata. Okay? Reward system. You believe that? Yes. Kaya kung ang basa ng Diyos ha, si Jesus Christ ha, your reward shall be great. Kung ano siya nga reward. Nga, din. Nga, ano sila ma-release. Kaya nga, may example story sa Matthew 10, ibang kadamo why na-release. Nga, why na-release ang mga reward mga turan. Sa Matthew 10:21, 10:1, si Jesus maturan, nag-authorize apostles to heal diseases, kag to cure the demon-possessed. Anay sa Matthew na 17, may lunatic tingin dala ang tatay sa mga pusos. Hindi sila kayo. Yung bata, ginapoy sa tubig, kay sa kalayo, kan patay. Lunatic do ginakuyap, matunan. Kaya hindi kayo mga pusos. Sa verse 10, anti sila, sa chapter 10, natagaan sila power. Authority to heal disease, to cast out demons. Kung sa ulihin, nga hindi sila kayo. O sa ulihin, dala na sa amay kay Jesus, yung dala ko sa puso, hindi lang kayo siya. Hindi lang ako sa imo, sila naging cast out ni Jesus. So, pawa na yun. Nga, alam mo puso. Inisa lang ba?
Sa hapon nga inagtaway na. Yung Ginoo hindi kini kaayaw. Yan tungkol sa inyo ang belief. Yan kaya kung may pagtuo ka mo, nga daw mustard seed lang. Hindi dako. Yeah, you shall say to this mountain, halin ka na sa Lord, mo-obey na sa imo. Gamay, hindi dako. Pagto kita mustard seed. Yaga, ang nating salbihin possible to you, o kina-require na pagtuo. Para nating salbihin si Palo sa tumulo, mustard seed lang, hindi dako. Nya, pero, how be it? Nya, ini nga case, hindi makakas kundi pagi sa prayer kag fasting. May mga supernatural nga kutan nga hindi ma-release without prayer kag fasting. Even though ginaturay sila o kilalanin mag-prayer sila kag may fasting sila. Okay? So may provision pa may season Diyos, may mga kutan, may mga signs, mga miracles, iban pang mga rewards sa Diyos. May mga cases na sila, iban ng mga rewards sa Diyos na baton ka na. Kada isa daw makatistimony, maturan, na nakabato na kita mga reward kag balos sa Diyos sa mga servisyo tungkol na. O kulang-kulang pa, may mga bagay nila makaturan. Kundi pagi sa prayer, fasting. Dira na sulod, makatura. Ano pa diri sa Matthew, mga kauturan. Diri sa Matthew, now, diri sa Matthew 6, diri mo na makita mo, Matthew 6. So, the verse, siling ni Jesus, take heed that you do not do your alms before men. Na andam ka mo ang inyong panghatag pagbuli, hindi sa tubang sa tao, kundi sa tubang sa Diyos. Na himuon nyo sa sekrito. Pag ang inyong nga nagiton nga nakakita sa sekrito, maka-reward sa imo openly. Ang sekrito, why mo ginapakita, pakita sa sugid, pabula. Buon mo imo pagbuli, kagiping, sa sekrito. Ang Diyos kita sa mo sekrito, i-reward niya ka open. And then there is a verse, mga kauturan, verse 5, and when thou prayest, kagkun ikaw mga muyo, hindi ka subong sa mga hipokrito, nga nagapakita kita, nga nagapangamuyo ka, kundi sulod ko sa kwarto nyo, ka mga muyo, sekrito, sa igamay nga langit nun, inyong gamit kung kita sa inyo sekrito, He will reward you openly. Verse 5. Kita mo na reward na. Verse 6, reward you openly. Verse 6. And there is a verse 4, mamana, atag ka sekrito, Father which sitteth in secret himself shall reward you openly. May reward for me. And then mga aturan, diri mga kauturan when thou pray, no? When they pray mo man. This piece diri mga kauturan sa verse 16 naman, moreover when you fast, hindi ka subong sa may hipokrito, nang ilalawong, turang inapasubok-subok nila, kag ginaliwat nila itsura, agod na makita isang tao nga nagpuasa sila. Nabato na nila ila reward. Pang kumagpuasa ka, bugasing kuya mo, kagutaging uwal ang ulo mo, para nga hindi ka makita sa tao nga nagapuasa ka. Imo amay kakita sekrito shall reward you openly. So dira nang giving, dira na ang praying, nga mo ning tatlo ka Christian duties mga kauturan, nga kinanglan si Jesus ipa-observe, ipasunod sa aton. Subong kita tumulong. Di maghaka kita. May mga scriptures pili sa giving mga kauturan. Luke 6:38. Luke 6:38, give and it shall be given you. Hatag ka kamo pagkatagaan man. Nagdasok, naligo-ligo, kag nagaawas nga ihatag sa tao sa inyo sabak. Umagive ka. Now here, ito tayo nyo, chindihan nyo ang ginapa ni Jesus, law, mga kauturan. Give and it shall be given you. It is a law, spiritual law. Kasi kung hindi ka maghatag, hindi ka makabato. Manang gina-implaya. Kung mag-give ka, makabaton ka man. Give and it shall receive. Give and it shall be given you. Law na sa maglogan bisan sino lang ang tao ang
kotse na, maga-invocar, maga-move na siya. Amo nang rason nga bisan ang mga religious groups, mga kauturan, bisan kulang sila truth. May mga sa observasyon ko mga ginabas, may mga religious groups sa Amerika, isa lang ka-prinsipyo lang yung ginasunod, 2, 3. Dire kay Franklin, mga turan, 3 ginasunod niya, giving, praying, at fasting. May ara yung maturan, isa lang ka-prinsipyo, the law of confession. Si Dr. Itong natap siya, ang inasimba, bless sila, ang law of confession, pagtuong yung master yan na prinsipyo. Isa lang, pero they become very big. Bakal sa iya mohol, bull. Bakal niya by faith, kag-confession. Ila church lang, cook mga aturan, dami naman 1,000 sila member. Tungkol sa power sa Diyos nga nag-move mga aturan. Tungkol sa law. Pero kang law is no respect to a person, ang nature niya. Like law of gravity. Why pili ang law yan? Ang law of gravity, work sa mga ignorante sa Afrika yan. Kag sa scientist, it is a law. Naintindihan niyo? Bisan sino na magamit sa law yan, it will work. And law na yan, why pinisalabi ng tao? Ang law, nature sa Diyos. Ang Diyos, why pinisalabi sa tao? Ang law na kinubra sa nature, amo man na, no respect to person. Ang mga teachings sa Christian duties, kingdom principles, they are spiritual law. Ang Word of God na ginabasa nyo, pamatihan nyo, they are law, spiritual law. Mas higher sa physical na law, natural law. Kung tuod nga mag-work ang natural law, spiritually, ang pulong sa Diyos, higher nga law, it will work also. Amo nang explain nga ang mga religious group, nga isa ka principle, laws and confession, Quran, pagtuo, nga aga-work sa ila. It is a law. May iba niya maturan, giving, naging master nila, they become big. Giving, may tao ko yung basa sa libro mo nga, nanangiala sila na sinusulta kong tagaan yung tao. Kaya tagaan yung tao, nasa na ang tao happy. Tapos yung tagaan niya, kaya mo siyang nakalatabo sa kung sa tabla, hatag niya bulig, o kung maayong ambal, encouragement mo na. Sa huli, hindi mo iyanakwan na enjoy siya sa resulta kung mag-give siya sa iyang daan, nga nag-aalabot, nga magkabalik sa iya. Gakabla siya, so ng tao man matagaan ka, kadako sa mga istorya at testimony. Kamula ka mo naging mga testimony, sila ni Mrs. siya. Ito ba't balay nila sa Amerika? May Sudanese immigrant, nga kapigado, ang ilang maturan, nga transportation, bisikleta lang, tiging kawat. Tiging kawat, ibutang sa lokal dyaryo, nga ay, mga pobreng mga immigrant, Sudanese, yung kawat, yung balita, maturan. So yung nabasa nila, so yung maturan, ginimo nila mga sawa. Kagbata nila, napakal sila motoran bike sa buwan. Kaginulak nila abot sa mga Sudanese pagbutar obra ng sapon, kaginaka dito. Kita na lang reaction sa mga Sudanese. Sila na-blessed din, kag sila maturan kuwan, ha? So, hinamian sila sa ilang experience sa nagkakatabo sa ngitagaan, kag sa ilang nagabalik sa ilang mga blessing. So, nakatulos sila sa grocery. Kita na napigado ang tao, sila kabayad check yung mga katuran sa grocery, sa mga kubos ng mga tao. Bangod kay na isa lang ka-principle. Kabala ka mo ng pangitangan sa tao, na pang limpyo na sa mga backyard sa mga balay. Siya blagapan sa backyard na, mao regular na. Kung na mga blessings sa Diyos, na imo wala kong kompanya mga kurat. Landscaping nga kapag. Wala nang mabalik sa ila. Suli maturan, ang dako na nila mga kwan. Injunction sa uli, mga testimony. Kaya ka-work ang law sa mga tao po sa ilaman, grabing blessing nga balik sa ila. So ulit mga turan, ginapang video nila mga testimony, kagikaragay, upload mga turan sa internet. Kada amo sa nakakita sa mga miraculous na, nga ganapot sa ila, kag sa mga tao pa nila. Kada amo nakakita, kag miraculous nag-inspire sa tao. So ulit mga kauturan, damo na padala amot sa ila. Ulit na putap na sa mga turan, kuwan, inang organisasyon, di ba nagayaya ko pa niya? Butang sa organisasyon. I love giving ang ngalan siya organisasyon. Kada mo sila mga video sa mga miraculous na butang nga kalatabo sa mga tao nga nag-observe sila. Damo nag-join, naging member ng natura. Kada ang nagasulod nga mga amot sila para to help other people. So mga miraculous kalatabo katingalahan nga nahimo sa Diyos tungod sa mulo nga gina-invoke ng Turan giving. Kung kada akong programa na, kada mo na ako na nag-join. Giving.
Give, and it shall be given you. Give, and ye shall receive. There is a Proverbs, Proverbs 11:24. There is that scattereth and yet increaseth. May ara na nga naga kala, pangatag, and yet ka-increase mo. Huwag ka kaputo. Huwag ka puto. Bisa na nga buli, kung magbuli ganit mo, pili mo nyo. Kami mga tao nga mga opportunista. May ara budol-budol, may ara mga ngilad. Piliyon nyo, i-pray nyo, kaya man ginuga, hikot na sa at nyo, kung may kampasyon kagkaluoy, balaan nyo kubulo di kandi. Di nyo pagpungki ang Diyos ginabutang sa inyo ka. Kung bala mong tao, damo subong maturan nga kalat nga na pangawan motoran nga mga ano gali, mga mangingilad gali. Di ka mo sinaya mga katurat. Okay? To learn to give, hindi lang money. Isa lang lang kabagi matag nyo, pagkaon, bisti, isa lang butang nila. Ang inyong pagdayaw sa inyo sa katao. Ang inyong maturan, complement sa ila, appreciation sa ila. Kinatagaan mo man sila maturan. Dayaon na sila maturan. Ipig mga kabataan nila, matutagaan nyo, appreciation yung tao maturan. Hindi na pagdayawan nyo lang, kung galingon maturan, kung para lang sa inyo, kundi dayawan yung iba. Give maturan. Give praise, encouragement, inspiration sa iba. Hindi kayo para lang sa kabataan ka maturan. Kaya imol kasi espiritu sa mga Pinoy, mga turan. Kita mga Pinoy, sige na nilang tradisyon sa reliyon kaya kaisa sa aton mga turan. Kakadyelo sa aton mga turan. Gusto tang aton na ganda mong gwapo, bata ka mong gwapo, mong namin balay, mong namin, amang mo na, ako na nga, nga ako. Saka nakuha na sa tradisyon sa reliyon ta, mga turan. Mga ato, wala pinsa para sa iba, wala kahatag, wala kadumdum, mga turan. Diyan ka may pagkadalok ng Pilipino, mga turan. May mas una bata pa ko eh. Kaya magluto ka ng Sudan, mga labor na mo, talapod kita sa mga Sudan natin. Karong nadula na na. Matak pa ibo ng Sudan, subong ba? Kapit naman. Una. Bata ka pa, mauta na. Manok, kalasana kayo na tilaw manok. Alos, galo. Samson, idolon yung kay kiyay mo pa, no? Tamo ko yung tayo nila. Kasi wala tayo kapigado ka na, magluto sa mga manok, talagsa na maano. Pang gano mo lang, wag ginapubutang sa yaong pagdulong to. Pagkatapos dulong naman to, dulong naman to. Natanaw ko daw yung tayo nila. Lahin po. Sa Amerika, ang pagpatubok ka na nalain maturan. Bagol kay Bible reader sila sa una. Sa exhibit pag-sitol sa mga tag-Europeans maturan. Mga Bible reader na sila. Ilang mga values maturan na sa aton. Kita yung katsila nagdala sa aton din. Katsila, hindi mga namin batasan. Mga tribal kita diri. Chiponi, Lapu-Lapu, tribal kita diri. Why, hindi kita katoliko sa una din. Why karilyon, tribo kita. Una ka to diri, mga dayuan, katsila. Si Magellan. Diri na, pitik-pintas, mga katsila, mga suplada, mga bugalon. Gusto sila agad perdi. Isa na wayo-wayo naging program, bugal. Piting katsila. Asa ang paginawi ka, kinatsila. Ang damo basura na, katubla ka mo sa Spain. Katok mo sa Portugal. Sa National Geography, kumukuran, mga island nila. Kakana na sila, kung basura sa basura. Ay, pala sa Pilipinas. Oo, para sa National Geography. Baka na, naitsura nila akong basura sa mga obsaran. Nagkakala ito, pareho kita ito. May tao nga columnist ka sa Katrus sa Spain, may banwa sa taong katuhan to. Kita, Pilipinas, kikita. Asa panukla, kuhan ka dyan, panukla sa Pilipino, katsila ka dyan. Ano, mangihit, isang din lang. Dito, mga kuhan, itsura nila, no, do ka dignified, ito mga unsanitary. Katsila, kalabanan, bago ka mo ng 330 years old sa katsila sa Pilipinas. Nalaatong kita, guwak sulod, at ang rebellion ka maturan na influensya ng mga espiritu ka. Mga, kaya magguwak na na. Aring Bible sundun ka para kagwak na dara sa hindi namin maturan pamatasan. Sa mga Pinoy, kataw. Nakatungtong lang sa kan. Tama? Proud na. Ang kwan ba lang, taga-tabok ba na doon, hindi tama, pero sa ilunggo. Ang mga Cebuano ba na doon, hindi tama. Kambol bala sa mga Cebuano. Dito sa Tabok, at Tukada, gapangapi ka mo ibat bye-bye na, mga milyonaryo ng mga taso nila. Tugod sa bukas, may nag-ship sila. Milyonaryo, kung sa lamisa nga pa, nabiman ko naman. Digit. Tinignan sige, ilunggo, 50. Asa sa Manila, ay 50 mga ilunggo. Sabi na raw sa Tiangkas, 50 ilunggo.
Sabi na pa, puyo ko sa Mindanao to. Ha? Ano na? Cindas cruising. Cinda na, baklanay, pagkapos na panyaga, ininom, pagkapo na, dinabanay. Pagpuasa na dinabanay, inaway, Ilonggo, pili. Ilonggo, kasuperior. Tungkol sa pride. So, yung makataw nila, balakton mo na sa dito sa Ayala. Ito daw sino pa? Hindi yung balay nito, tupad sa pa. Ako tupad sa pa, man. Grabing pride, sa Ilonggo, makabulig na sa inyo. Pwede pang sultan pride na. Surrender na sa Diyos. Kaya damo sa mutang mamisyon ko, buhay kong proud ka lang. Damo sa mutang mga namin mamisyon tungkol sa pride. Manambol ka damo mga... Okay? Now here, giving. Damo-damo story. Now, dahil ito ko ganyan istorya. Istorya ko sa inyo din. May babae, maturan, ang yaban na biyahan sa kuna patay, maturan. 5 bilog bata niya. Ito. Kaya nga, tikahiro man siya nga madya. Hindi sa gusto magkato sa welfare nga. Kaya kahuluya sa dignity sa mga kanong nga welfare na bali nuya sila sina nga ginahon sa kayo ron, hindi kayo ron. Asa nagdag kong mga bata maturan, tumutub sa uli mo ito, hindi yan nakaya maturan. Hindi niya kaya maturan. Kawasan sa ng agency, daw pan pala, daw 911, daw na. Kanya mga bulig sa inyo, kaya muni, kabataan ko, puto, kaya muni, putuway. May mga, tas-tas, puto, gitsa, bankrupt sa. So this is a bahay niya, ma'am, this is a Christian agency. Nga nagabulig sa mga emergency, tao problema, distress, crisis, ibang tao man nag-suicide, tawag na para mabuligan sila. Yan, this is a Christian agency. Nag-operate kami sa principles ng Christianity. Diri ang principle diri, niya mag-give ka give, kag maka-receive ka. Dati mahatag ka gananay, ma'am, para makahatag mo kami sa imo. Makabaton kasing bulig. Yan, way ko si Mate, kayo mo nang dango ko galing sa inyo, kay kung naging surrender na po, I have tried sa pinakatuwid niya nga, kaya hindi ko kaya, wala. And yan, ma'am, definitely, this is a Christian agency. Nag-operate kami sa principles of Christianity, nga ang tao makabaton kung maghatag sa, mag-give ka give. Kaya bahay mo pangampo nga, di kita siya hatag. Huwag sa dakpon kung ano nila. So, uli ang babae nagsadya siya sa telepono, yan, ma'am, kawa ka sa imo, kita na bilang tawa kung ano makita mo nila. May tanong sa kabula. Natikot lamang, ibutang sa baton, kita kada ni bormo nga nagamasakit, nga sila duaw, dal ato, yakat mo. Ay, intuman niya, dulong to, paglambot niya dito maturan, naghilibiyon, ginatouch, ginambalaki, anong nga tao. Anong potwas manamit ko na bless, asa uli siya, gilibiyon, gurahaban sa maturan. Kung paano sa na-bless deeply, tungkol sa mulong, nagintuman niya maturan, ang grasa sa Diyos na open up, mga kuran, kang presensya sa Diyos po din. Pagpauli ang motor, hindi na sa depressed, hindi sa masulupon, nagtubong confidence sa iya. Pagpato, pagbaligya, pagabot sa balay nila, abot siya yung pagsik, dinarigla ng balay, pabayaan niya lang, mga kinaalak ng mga muna, nga rigla sa doon na inspired siya. Pero sa iyalat isa, spirito sa pagto, naglambot siya, tungkol sa ulo nga nag-operate, mga kuran. Balo kang lost stagnant, kung hindi mo pagtumanon, ang law stagnant, mga kuran. Apa po nung law, i-practice mo, ang law will set in motion, mga kuran. Ang mga particles, mga kuran, mag-move, mag-work para sa iyo. Kung lalabot sa civil law tadi, may spiritual law na nag-work. So nila may isa yan, maturigin kayo ko yan, matangan niya mantiyak, matangan niya mga kuran, nagpatuon na po siya, matangan niya mga plato, may pagtuos siya na something wala. Nagpirilong, may naloktok siya ba rin? Pagbukas siya mga kuran, wala sa klala. Ya ma'am, akong tao na nakautang si mo sa una, dugay na. Nadulo mo na, okay na ko sumo, kanibawas na ko, naduman ko nga, bayaran ka. Diyos nagtandog sa iyo. Ginatag sa iyo, mga kuran. At sa grocery, that day, kakawin siya. Good. And the Lord will move. Ang Diyos mag-attach sa ibang tao para maghatag at magbulikot sa ito. Tilawin niyo, pag-lecture ko ni sa youth camp, mga teenager, kabataan, bata ni Bado Jim, sa Baruta, ayaw ang kabataan mo. Pagkatapos solo lecture mo sa hapon, pabakal ang mga kabataan sa mga dulsir. Kag maglakdo sa panghahatag mo mga dulsir. It's a good start, mga turang. Sa mga adult, yan, dibatihan ka na nila sila pinsan niya. Ito blow mo ito rin, still nila.
Uli na, lagi na debate nila rin. Uli na ka. Kunimuan ko na. Pataan ko. Ipi si Michael, pataan na si Maymay. Puasa mo sa? Si Jama, hasta lang ko alas 12 ha. Itambok ka na. Pilipit ka na daga. Yata lang ko karoon mga alas 12. Naligaw ang bata sa alas 5. Eh, Gert, bilib na mo. Ako, pag-abuhin ko muna, sister. Brother, give. Say, it hurts ka, pero give. Basta daw butang sa imong ikaw makabulig, ay give. Kung kabalik, sobra pa tulog. At pinakapilo. Ay, kahit ako pero sisita kapilo, iban, isubig. Iban sa inyo, nasubig ko na sa inyo. Works. The law works. The law of gravity works. But everybody, ang spiritual law, mga kauturan, it works more. You try by faith. Try to give sa gagmayan by you start. Ayo, at kaman, kung nada, imo kaingod, wise makul ba kayo, bakit lang ka ito? Ha? Kung may mga ano ka daw, sobra ka na kautan, patag, mga turan. May mga bayo ka daw, sobra ka lang, doon ka para doon, doon ka kabilin na. Kaya hindi mo yung papaway, papangatik siya. Nga kailangan, mga bayo ka na, mga sandalyas nila na nakansik, katay na lang, pinag na ako na. Hindi mo na pagpudyo ito, hindi mapaghihatag. Ay, wala mo batong mo ng gasya, give. Money, give. Ano na mahin? Hindi lang buhat. Asa pagdayaw, dayaw ang ibang tao. Pag-admiraha ang ibang tao. Dahil mga kabataan mo ka mga nami. Nami na, nagatagi sa emosyon. Ay, mga bata ko galit. Sa ipin sa kalbataan ko daw, kanami pa matsyon. Ay, kanami, bilis sa kabataan ko. Oh, abi niyo pagabuhi kaong tulong ubra lang, there's more para sa mind, sa heart, sa emotions, or sa spirit. You give praise to other people. Dahil you look beautiful today, you look good. Yung kanya mga kanong pala, hi, good morning, how's your day? I'm fine. Thank you. Mga kalorag tayo na sa nadali, mga Mormons. Kapag una nilang doksol sa mga mundi, hi, good morning. How are you? Mga Pinoy, isa pa? Kapag tudlag sa wala sabi mo, buglo kayo, kinasnap sa mga. Mga Pinoy, wala naanad sila. Hi, hello. Isang mga lupog nila, mga kauturan, they will greet you. Lupog nila, nasakay, hi! You look good today. How is your day? Nakakakonsa. Ulit ako ma-inspire. May tao hanos mo na deep praise na ko sa sapatos. Lalong kainulong kapag doon sa sapatos, wala. Lagaw sa isang taon, pakakailos kong giling mo na. Ita yung tawag itong sa karito, YTL, mga kauturan. Pagpahuli at ano yung tsura yung mga tulad sa tingin. Ito ang story. Yun mo mga impernong kabuhay ko kaway ko sapatos. Ako yung way sapatos. Sa katawag kita ko sa downtown gate ko YTL. Mga utok mga. Make other people happy? Ha? Yes! Ulit mo. Nay? Good afternoon. Pa, good evening. Pot mo si nanay, mama. I love you, mama. Have you learned to hug your mother, your father, your brother? Ang tao nila mabuhay mo ito ng bukas. Ito tao may emotions. Wala namang madulot sa ilang bright na mga bato. Because you give your emotions. Kaya pirmi mo lang akigan sa katao mo. Pirmi mo lang akigan sa awa mo. Pirmi mo lang akigan bataan mo. Pirmi mo lang insultuhan ba na mo. Kamagkulang-kulang nga budget, grabe nga kabarak sa mga malay sa bato. You see, inyo pala, hindi mo yung impyerno. Huwag nyo ginahimo ang lang.
I know, I understand, kita ng Pinoy, behind kita sa mga kita. Life. Everybody say life. Behind, backward. But it is not diri sa pulong sa inyo tuduan kita. Let us give. Sinisimba, do it again. Start it, matuloy. You learn to give. Tao sa jeep, why sa Sicilio, na kay Sicilio. Why sa not pretty? Ako lang. Stranger. Labay ka mo dira, taong turan sa kalye nila, turan, miserably. Abi mo, kinay-gugma ka bala sa Diyos. Why ka kuha ka hatap? Affection siya, atad mo. Doa ka sa neighbor mo, kamusta ka diri? Hindi sa akin, istorya sa imo. Sa iba ng istorya. What? Kaya ito, ang balik ka mo, ay kasuraan. Bakit ka diri? Ay ka diri, why ka apple? Why ka kuha? Kaya mga damo pautang ko, palayaran. Ang tahan ako, patayo pa ng pahubog, tanan. Ay ka magkatuto, nagdugang tulong, pagbukas ka busin. You go there. Kamusta ka diri? Diyan ka na, nabuligan diri. You go, magulit si Iban, mag-keep. Anything you keep, God is going to bless you. You will reward you. Yes. Tingala, amo na masok bilang mga miracles. Labanan sa ito, wala miracles. Kung sa believer kita. Kaya bago mga Christian duties, why ito sunod. Ang kabuhin yung kadulong, kabukat, mantinera, matupinupre, kabuhin, kalaban. Why is it something beautiful, wonderful sa kabuhin nyo? Bawat ka isang believer ka mo, ang sign-sign niya nagsunod, parang Christian duties, kingdom principles, why nyo matulog ang hindi dapat isunod? Napaway miraculo. Ako ya! Grabe yung miracles sa buhay na. Bandari sa inyo may miracle na. Dahil mo pagkit kagdako, pagkit makasunod nila. Kaya mo nang paalis sa Diyos. It's then to observe whatever commanded you. Give! Iba na si give. Start it. Set sa balay mo na. Kabataan mo, dayawa, kabataan. Tutuo mo. Say it. Pamilya mo, friends. Learn to respect people. Be polite to people. Be kind to people. Asa sa mga sapat, you be kind to animals. Kaya mo ng kingdom sa Diyos. You love people. Learn to appreciate them. Tatanan sa kiyang bagang sulto, panakit. Tatanan, na. Hindi na insakto sa Diyos. Sa isero ligat nga daw kanto ko to eh. Kasunod ko sa kano. Uli una siya gawa sa gate. Tiga may gisulunod pa gate. Paglabay sa kano motoran. Yun ang pag-abriga. Kinuha siya. Kinuha siya. Hindi na kalibri mo. Nga ko pa matuloy ka tigangaran. Nalipa. Saan yung balik na? Ay, well ko kapatang kiyo ba? Kabastos ako. Nag-smile pa na siya. Nag-smile sa tanong nga. Enjoy sa blaga. Nakaservisyo sa ibang nag-linapay. Sa Pinoy din nga. Yeah, matapos. Oh, ano? Siri-sirigan. Bahala. Mudara. Adalok sa akin. Kaya hindi na pinsa. Tato na pipikuling mo. This is going to transform your life. This is going to change your life. Kung kasulungkod katalakas sa kabuhay niyo, you learn the teachings of Jesus Christ. Making your master and making your king in your life. And follow what He says. Magaliwag ang kabuhay mo. That nothing will do. No religion will do. No organization, no seminar will do. It will transform your thinking. You'll become great. You become beautiful. Kung nag-admire ko siya, naabit sila. Tiwala ka ba siya, kanamit sa mga kanunong. It speaks of their country. It speaks of their natural reputation sa country. Ilaras nga ka mga namin sa ila. Character nila. Why? They are educated, mga ko. Education. So, hindi ka kapugong, you will like them. Pwede na ba sunod? Inalagaron ka mo sa iban? Ha? May mainalagaron ka mo sa iban? Kalimtira mo, kulingon mo.
Kaya ang Diyos na lang mag-provide sa imo. Pangitaas, study to do good sa tubang sa Diyos. Study to do good to your fellow men. Kaya ang Diyos na iyamo ang bahala. Kay may reward ihatag sa Diyos eh. Gabi siyang kahubil-bil ng lawas, mabaskog kaliwat mga kautuhan. Because God is rewarding you. Tigado, kag mapilpilan, tani tapat ka lagi, abang ipap ka sa Diyos muli. Gatambok ang heart kakalat mo, magtanaw sa tao na gilibion niya na blessed kag happy sila. Ay? Kita mo nang napi ka, bro. Gatambok. Kung kita mo tao gantos, enjoy ka, sadista ka. Ay, mo ay. May kapuso na ka. As I pray, mga regular. Pray ka mo. Ada, pray, kagahon kung gabi. Pray. Weep before the Lord. Ala, hibi, para iban ka na. Ala, hibi. Basta maglapit ka sa Diyos, Diyos mo. And then fasting. Hindi na sa optional ka kung delikado, may problema ka, daw mapatay ka na, mo lang magkuwas. Hindi, regular, kagdorma. Very good. Tatlo ni. Kung di mo yung tatlo, giving, praying, kag-fasting maturan, your reward shall be great, sabi ni Jesus Christ. If you do it secretly, hindi makita-kita sa padayaw. Maturan, then your Father is going to reward you openly, kag-public. Will you? Yes! Ang fasting, tatlo kasi, may absolute na fasting, wala tubig, wala pagkaon, 3 days na malamutan. Ang to, wala tubig, 3 days na malamutan. Absolute. Pero ang kadua, normal nga fast, why kagakaon, kung ka-take a water, much water. Kung mag-fasting ka, inom ka na mga tubig. Hindi ka mahilapan. Busog ni mo dyan, grabe nga cleansing sa lawas mo. Grabe mo, wash out, kanan mo, hasta palatian, gaayo, limpyo ang kalawasan mo sa fasting mo with tubig, mga katura. Pwede ka na kagoon, 5 days, iban 7 days, iban na 21 days, inom sila mga juice, iban sila broth, maturan, vegetables pala, soap pala, sabaw sa vegetables kag karne, iban na 21 days, grabe mga reward nila. Ang book may kuwang suna maturan si Franklin Henderson Franklin, siya nasulat sa Word with Fasting maturan, grabe yung church maturan, grabe yung victory kag breakthrough. Sa una wala sila person na kilala, mag-utod sila maturan, nga nag-evangelize sila evangelist. Kung iya ganito ka sa gabi ni, puasaan sa siya utod. Kung iya naman to kasi sa isa na puasaan niya magkaw. Grabe ang blessing sa Diyos. Karoon iya church, kung Domingo sa aga, iya tindas 10,000 Domingo sa aga. Fasting sila mga tulad, sabtang ka fasting sila, may matawag siya sa bangko mga tulad. Tawag sa bangko, pagkanto yung tumatika na siya, ka-check yung matulad. Ito, $1 million. Para sa ilang building. This is for your building project. $1 million. May nakatipid siya $500,000 nito. May iba 100,000 to 50,000 matura. Hindi problema ang Diyos mag-provide matura. Kung ang Diyos mag-imo, miraculous ng mga paagi sa iyang provisions matura. Healing kang iban pa matura. Sa simbahan matura, mga cancer ka layo matura. Mga AIDS ka layo matura. Tungod kay nga, they seek God pag sa prayer, pag sa fasting na. Ibig big sa isa lang at tatlo ka principles na rin. Kita, kumplito ka sa doktrina. Kaya yung white kita ka lambot sa muna pag-practice. Amo lagi ni church sa maka-breakthrough ka mo. Ako, kita, there is a church, kanaglangan, damo kayo Holy Ghost, wala iba maka-breakthrough, hindi ma-release, natural, mga supernatural, kutang, pag sa prayer ka fasting. Ato fasting din Friday, natural, kam din, natural. Kag mag-pray ka mo din, upod sa iban, mga natural. Pwede ka mo, confuse ka mo, ipagay ko mo lang guys ako para ma-supervise ang pamagihan ninyo fasting. When you try, gigiliwat, kabuhin mo, natural. Galiwat environment. Matural mag-fasting ang tao, pray. Wala galiwat ang Diyos sa kalibutan. Ang galiwat, ikaw. Yes. Kaya mong thinking galiwat, hindi mo kumatsag galiwat. Ano ba doon nagbako ka nagliwat ng mga mga? Kaya mula nagyapon ang Diyos siya, may galiwat, kay perfect siya natural. Wala yung diferensya kapulang ang Diyos. Kita ya among kakabos, kag-out sa mind sa Diyos. Hindi na makita mo espiritual ng nabutalan sa Diyos.
Kung magpasting kita, ang tayo na matulad palipiuhan sa mga basura, bilang kagutan, so nagkasana, nagka-clear, and then maturan, makita mo, nagaliwat ka maturan. Okay? Love Lord today. Amen! Master kayo? Yes! Personal testimony. Akong fasting, siguro ba sa libro, 2 days kada semana. With water. Grabing lakas ng church, grabing moving sa Diyos. Ako na may health problem ako. Huwag mo ano, maniwang kapag mano, baskog ko. Ngayon, sugit ko na sa inyo para testimony sa inyo. Tingin ko nagbaskog pa, paus ko nga ng filming. Mga balda ko nag-arayo. Isa nakuha na ito sa bawang. Kaya yun, ano ba kritikal sa inyo? Ano pa ako kuklingon? Kaalayaw ko ba natin yan? Ma-overcome mo. Tingnan mo na dito. Diba, hindi pa kung pinsinong kulang pa, hindi kang pagkapalapit sa akin. Okay, we'll start? Tapos iba! Pakita na! Pero gagawin mo kung dahil nga katulad. Grabe ka presensya sa Diyos!
Di ba napag-break through sa kabuhin ninyo mga tulet? And this will make this congregation great congregation mga tulet. Because God is going to reward you. And God is going to reward us. When it's time to look for the You are riding on a race.
Dahil i-realize na power, Pisita, light, joy, may amin. Kasi kami nasiba pa, o unahan ka pa. Oo, umuwi ko rin sa gabi. Atong passing Friday, atong putri, the church is open. So we will pray together the Friday. What can it be? I'll do it. Okay, everybody say, I'll do it! I'll do it! Iba mo na? I'll do it! I'll do it! Jesus will do it! Okay, tatlaw ka na. Okay, you will be seated for a while. Para sa dapat yan.